droga, mag-iusap ang tanan. Ani ana ang bisbit super ka para sa akong tanan. Ani ana ang bisbit super ka para sa akong tanan. Daghang badan ko maayong utulan para sa mga pangalan. Ipahintungkol sa pamilya o sa ato ang syudad. Please be true to God. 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 At di alam, please be true to God para sa atong tanan. Daghang badan ko maayong utulan para sa mga pangandoy. Please be super ka pa kontra droga, mag-iusap ang tanan. Ani ana ang please be super ka para sa akong tanan. Kaning higayon para ipakita ang mga abilidad para pa magtuod ang tinuod ang mga pusyan. Please be true to God. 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 Ani alam, please be true to God para sa akong tanan. Daghang badan ko maayong utulan para sa mga pangandoy. Please be super ka pa kontra droga, maiusap ang tanan. Ani ana ang please be super ka para sa atong tanan. Please be true to God. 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 Ani alam, please be true to God para sa atong tanan. Daghang badan ko maayong utulan para sa mga pangandoy. Please be super ka pa kontra droga, mag-iusap ang tanan. Ani ana ang please be super ka para sa akong tanan. Ani ana ang please be super ka para sa akong tanan. Daghang badan ko maayong utulan para sa mga pangandoy. Please be super ka pa kontra droga, mag-iusap ang tanan. Ani ana ang please be super ka para sa akong tanan. Naibaglaong sa tula sa atong timawi basalig. Ipahintungkol sa pamilya o sa ato ang syudad. Please be true to God. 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 At di alam, please be true to God para sa atong tanan. Daghang badan ko maayong utulan para sa mga pangandoy.
para sa atong tanan. Kaning higayon para ipakita ang mga abilidad para pa matubod ang tinuod ang mga pusgan. This makes you the guy. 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 Hindi alam, this makes you the guy. Para sa atong tanan, daghang balat mo maayong putula. Para sa mga pangandoy, this makes you the guy. Pangontra droga, maiusap ang tanan. Ani anak, this makes you the guy. Para sa atong tanan. This makes you the guy. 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 Ani anak, this makes you the guy. Para sa atong tanan, daghang bataan mo maayong putula. Para sa mga pangandoy, this makes you the guy. Pangontra droga, mag-iusap ang tanan. Ani anak, this makes you the guy. Para sa atong tanan. Hindi alam, this makes you the guy. Para sa atong tanan, daghang bataan mo maayong putula. Para sa mga pangandoy, this makes you the guy. Pangontra droga, mag-iusap ang tanan. Ani anak, this makes you the guy. Para sa atong tanan, naibaglahong sa tula. Sa atong timawi basalig, ipahintungod sa pamilya o sa ato ang syudad. This makes you the guy. Hindi lahat ng produkto ay gusto kong i-endorso at ang napili ko ay bagay lamang na pakinabangan ng kamay nila dahil para sa akin, it's all about giving back. Pero ang manok ng bayan, hindi ko matanggihan. Bukod sa sobrang sarap na, sa bawat manok na binibili nyo, ay may nakalaan para sa atletang Pilipino at sa mga kapuspalad nating mga kababayan. Ang manok na rapsa kahit alaws na sos. Choose to go ang nag-iisang nokma ni Yorme. Di na mag-iisa kahit sa anumang problema. Salamat PBA na handang umalalay. Madaling lapitan at mapagkakatiwalaan. Misyon niya ang tumutong sa mga nangangailangan. Sa lahat ng problema may kakampi ka. Salamat PBA, ngayon ay may kasangga ka. From Kiamba, Sarangani Province, the #1 pound-for-pound fighter in the world, 8th Division World Boxing Champion, the fighting pride of the Philippines, Manny Pacman Pacquiao. At ang nag-iisang manok ng bayan, 100% ang sarap, 100% healthy, 0% antibiotics. Honey, anong sasabi mo? Baka na yan! Ito ang nag-iisang manok ko. Chokes to go, ang nag-iisang MP, manok ni Pacman.
bigyan natin na masarap na laban ang sambayanan. Tirahin na yan! Sa Chokes to Go, bawat manok ay laki sa alaga, hindi sa gamot. Garantisadong healthy dahil zero antibiotics. Kaya napakasarap ng laban sa pagkainan kahit walang sauce. Chokes to Go, ang nag-iisang manok ng bayan. You fuel us, we fuel you. Gatorade studies the best athletes to create the most advanced sports fuel with fluids, electrolytes, and carbohydrates. So you can play your best. Nothing beats Gatorade. Your financial needs, from accounting, financial advice, lending, and insurance, and give you reliable, personal, trustworthy service. MLV Group, with you all the way. Hey, Sir Benji, may inireklamo na naman daw po kayo. ang sarap-sarap ng uling roasters ko. Bakit ko konti lang yung stores? Boss Ronald, Patulfo ka ng patulfo. Eh, nasa harap mo na ang solusyon. Buksan mo manok mo. Masarap ang uling roasters. salamat na marami, sir. Saka alam niyo ba, idol? Tama na, hindi tayo close. Dahil sa buhay, kailangan mo ng kasangga. Uling Roasters, sumobra sa sarap. Pasensya na. Bismitsubal ka pangontra droga, maiusap ang tanan. Anian na ang bismitsubal ka para sa atong tanan. Bismitsubal ka, bismitsubal ka. This bitch super guy. This bitch super guy. Ani alam this bitch super guy. Para sa atong tanan, gagambagan mo maayong mutula. Para sa mga pangandoy, this bitch super ka pangontra droga. Mag-iusap ang tanan. Ang bismitsubal ka para sa atong tanan. Andiyan na ang bismitsubal ka para sa atong tanan. Daghang magdato maayong mutulan para sa mga pangandoy. Bismitsubal ka pangontra droga, mag-iusap ang tanan. Anian na ang bismitsubal ka para sa atong tanan. Naibaglaong sa tula, sa atong timawi basalig. Ipahintungod sa pamilya, ug sa ato ang syudad. Please be true, guys. Please be true, guys. Please be true, guys. Please be true, guys. Anian na ang please be true, guys. Para sa ating tanan, gagambagan mo maayong mutula. Para sa mga pangandoy,
This with super ka. This with super ka. Hindi alam, this with super ka. Para sa atong tanan, daghang bataan mo, maayong putula. Para sa mga pangandoy, this with super ka, pangontra droga. Maiusap ang tanan, ani anak ang this with super ka. Para sa atong tanan. This with super ka. This with super ka. This with super ka. This with super ka. Ani anak, this with super ka. Para sa atong tanan, daghang bataan mo, maayong putula. Para sa mga pangandoy, this with super ka, pangontra droga. Mag-iusap ang tanan, ani anak, ang this with super ka. Para sa atong tanan. Ani alam, this with super ka. Para sa atong tanan, daghang bataan mo, maayong putula. Para sa mga pangandoy, this with super ka, pangontra droga. Mag-iusap ang tanan, ani anak, ang this with super ka. Para sa atong tanan, naibaglahong sa tula. Sa atong timawi pasalig, ipahintungod sa pamilya. Ug sa ato ang syudad, this with super ka. This with super ka. This with super ka. This with super ka. Ani anak, this with super ka. Para sa atong tanan, daghang bataan mo, maayong putula. Para sa mga pangandoy, this with super ka, pangontra droga. Mag-iusap ang tanan, ani anak, this with super ka. Para sa atong tanan, kating gigayon, wala ipakita ang mga abilidad para pa matubod ang tinuod, ang mga pusgan. This with super ka. This with super ka. This with super ka. This with super ka. Ani alam, this with super ka. Para sa atong tanan, daghang bataan mo, maayong putula. Para sa mga pangandoy, this with super ka, pangontra droga. Maiusap ang tanan, ani anak, ang this with super ka. Para sa atong tanan. This with super ka. This with super ka. This with super ka. This with super ka. Ani anak, this with super ka. Para sa atong tanan, daghang bataan mo, maayong putula. Para sa mga pangandoy, this with super ka, pangontra droga. Mag-iusap ang tanan, ani anak, ang this with super ka. Para sa atong tanan. 「 tanan. 'Di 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 'di
Nandiyan na ang Biscuit Super Cup para sa atong tanan. Daghang bagan kung maayong mutulak para sa mga pangandoy. Biscuit Super Cup pangontra droga, mag-iwan sa pang tanan. Nandiyan na ang Biscuit Super Cup para sa atong tanan. Naibaglaong sa tula sa atong timawi pasalig, ipahilunod sa pamilya ug sa ato ang syudad. Biscuit Super Cup, Biscuit Super Cup, Biscuit Super Cup, Biscuit Super Cup. Para sa ating tanan, daghang bagan kung maayong mutula para sa mga pangandoy. Biscuit Super Cup pangontra droga, mag-iwan sa ating tanan. At niyan na ang Biscuit Super Cup para sa ating tanan. Kating higayon para ipakita ang mga abilidad para pamatuod ang tinuod ang mga pusgan. Biscuit Super Cup. Hindi lahat ng produkto ay gusto kong i-endorso at ang napili ko ay bagay lamang na pakinabangan ng kamay nila dahil para sa akin, it's all about giving back. Pero ang manok ng bayan, hindi ko matanggihan. Bukod sa sobrang sarap na, sa bawat manok na binibili nyo, ay may nakalaan para sa atletang Pilipino at sa mga kapuspalad nating mga kababayan. Ang manok na rapsa kahit anaws na sos. Choose to go ang nag-iisang nokma ni Yorme. Di na mag-iisa kahit sa anumang problema. Salamat PBA na handang umalalay. Madaling lapitan at mapagkakatiwalaan. Misyon niya ang tumulong sa mga nangangailangan. Sa lahat ng problema may kakampi ka. Salamat PBA, ngayon ay may kasangga ka. From Kiamba, Sarangani Province, the #1 pound for pound fighter in the world, 8th Division World Boxing Champion, the fighting pride of the Philippines, Manny Pacman Pacquiao. At ang nag-iisang manok ng bayan, 100% ang sarap, 100% healthy, 0% antibiotics. Manny, anong sasabi mo? Baka na yan! Ito ang nag-iisang manok ko. Chokes to go, ang nag-iisang MP, manok ni Pacman. Laki nito. Bigyan natin na masarap na laban ang sambayanan. Tirahin na yan! Sa Chokes to go, bawat manok ay laki sa alaga, hindi sa gamot. Garantisadong healthy dahil zero antibiotic. Kaya napakasarap ng laban sa pagkainan kahit walang sauce. Chokes to go, ang nag-iisang manok ng bayan. You fuel us, we fuel you. Gatorade studies the best athletes to create the most advanced sports fuel with fluids, electrolytes, and carbohydrates. So you can play your best. Nothing beats Gatorade.
all your financial needs, from accounting, financial advice, lending, and insurance, and give you reliable, personal, trustworthy service. MLV Group, with you all the way. Hey, Sir Benji, may inireklamo na naman daw po kayo. ang sarap-sarap ng uling roasters ko. Bakit ko konti lang yung stores? Boss Ronald, Patulfo ka ng patulfo. Nasa harap mo na ang solusyon. Buksan mo manok mo. Masarap ang uling roasters. salamat na marami, sir. Sakalan niyo ba, idol? Tama na, hindi tayo close. Dahil sa buhay, kailangan mo ng kasangga. Uling Roasters, sumobra sa sarap. Pasensya na. Sa mga pangandoy, Biswit sugat ka pa kontra droga, mag-iusap ang tanan. Andian na ang Biswit sugat ka, para sa akong kanan. Andian na ang Biswit sugat ka, para sa akong kanan. Daghang bagan ko maayo mo tulad, para sa mga pangandoy. Biswit sugat ka pa kontra droga, mag-iusap ang tanan. Andian na ang Biswit sugat ka, para sa akong kanan. Naibaglaong sa tula, sa akong timawi pasalig, ipahintungkod sa pamilya, o sa ako ang syudad. Biswit sugat ka, Biswit sugat ka, Biswit sugat ka, Biswit sugat ka. Andian na ang Biswit sugat ka, para sa akong tanan. Daghang bagan ko maayo mo tulad, para sa mga pangandoy. Biswit sugat ka pa kontra droga, mag-iusap ang tanan. Andian na ang Biswit sugat ka, para sa akong tanan. Kaning higayon para ipakita ang mga abilidad, para pa matubod ang tinuod ang mga kusgan. Biswit sugat ka, Biswit sugat ka, Biswit sugat ka, Biswit sugat ka. Andian na ang Biswit sugat ka, para sa akong kanan. Daghang bagan ko maayo mo tulad, para sa mga pangandoy. Biswit sugat ka pa kontra droga, mag-iusap ang tanan. Andian na ang Biswit sugat ka, para sa akong kanan. Biswit sugat ka, Biswit sugat ka, Biswit sugat ka, Biswit sugat ka. Andian na ang Biswit sugat ka, para sa akong tanan. Daghang bagan ko maayo mo tulad, para sa mga pangandoy. Biswit sugat ka pa kontra droga, mag-iusap ang tanan. Andian na ang Biswit sugat ka, para sa akong tanan. Andian na ang Biswit sugat ka, para sa akong kanan. Daghang bagan ko
sa pangtanan. Ani ang basement super cup para sa atong tanan. Naibaglahong sa tula sa atong timawi basalig. Ipahintungkod sa pamilya ug sa ato ang syudad. Basement super cup, basement super cup, basement super cup, basement super cup. Ati ang basement super cup para sa atong tanan. Daghang bagan kung maayong mula para sa mga pangandoy. Basement super cup pangontra droga, mag-iusap ang tanan. Ati ang basement super cup para sa atong tanan. Kating igayon para ipakita ang mga abilidad para pa matubod ang tinuod ang mga pusgan. Basement super cup, basement super cup, basement super cup, basement super cup. Hindi alam basement super cup para sa atong tanan. Daghang bagan kung maayong mutula para sa mga pangandoy. Basement super cup pangontra droga, maiusap ang tanan. Ani ang basement super cup para sa atong tanan. Basement super cup, basement super cup, basement super cup, basement super cup. Ani ang basement super cup para sa atong tanan. Daghang bagan kung maayong mutula para sa mga pangandoy. Basement super cup pangontra droga, mag-iusap ang tanan. Ani ang basement super cup para sa atong tanan. Ani ang basement super cup para sa atong tanan. Daghang bagan kung maayong mutula para sa mga pangandoy. Basement super cup pangontra droga, mag-iusap ang tanan. Ani ang basement super cup para sa atong tanan. Naibaglahong sa tula sa atong timawi basalig. Ipahintungkod
super ka para sa akong tanan. Daghang banan ko maayong mutula para sa mga pangandoy. Bisbis sugat ka pangontra droga, mag-iut sa kang tanan. Ani ana ang bisbis sugat ka para sa akong tanan. Ang bisbit super ka para sa akong tanan. Daghang bagan ko maayong mutula para sa mga pangandoy. Bisbit super ka pangontra droga, mag-iut sa kang tanan. Ani ana ang bisbit super ka para sa akong tanan. Naibaglahong sa tula sa akong timawi basalig, ipahintungkod sa pamilya ug sa ato ang syudad. Bisbit super ka, bisbit super ka, bisbit super ka, bisbit super ka. Para sa akong tanan, daghang bagan ko maayong mutula para sa mga pangandoy. Bisbis super ka pangontra droga, mag-iut sa kang tanan. Ani ana ang bisbis super ka para sa akong tanan. Kaning igayon para ipakita ang mga abilidad para pa matubod ang tinuod ang mga pusgan. Bisbit super ka, bisbit super ka, bisbit super ka, bisbit super ka. Ani alam bisbit super ka para sa akong tanan. Daghang bagan ko maayong mutula para sa mga pangandoy. Bisbit super ka pangontra droga, mag-iut sa kang tanan. Ani ana ang bisbit super ka para sa akong tanan. Bisbit super ka, bisbit super ka, bisbit super ka, bisbit super ka. Ani alam bisbit super ka para sa akong tanan. Daghang bagan ko maayong mutula para sa mga pangandoy. Bisbit super ka pangontra droga, mag-iut sa kang tanan. Ani ana ang bisbit super ka para sa akong tanan. Ani ana ang bisbit super ka para sa akong tanan. Daghang bagan ko maayong mutula para sa mga pangandoy. Bisbit super ka pangontra droga, mag-iut sa kang tanan. Ani ana ang bisbit super ka para sa akong tanan. Naibaglahong sa tula sa akong timawi basalig, ipahintungkod sa pamilya ug sa ato ang syudad. Bisbit super ka, bisbit super ka, bisbit super ka, bisbit super ka.
Maayong hapon sa tanan and mabuhay Pilipinas. We are live here at Pagadian City Gymnasium, the little Hong Kong of the South, province of Zamboanga del Sur. Now to start off, let us have a presentation for the parade of teams. Let's start with your BYB Kapatagan Buffaloes. The Kapatagan Buffaloes head coach, Jaime Rivera. The players, Chris Bernard Riguero, Clint Devon, Joel Solano, homegrown, Mark Jan Daanoy, and James Neil Inshill. Tempo, Cyrus Tabi, Levi de la Cruz II, Alexander Madreza, and Dennis Malinaw. And now, ladies and gentlemen, let's all welcome the MFT Iligan City Archangels. Head coach of the Archangels, Ivan Joseph, EJ Dos Santos. The players, Ley Bernardino, Ron Villanueva, Alexis Rivera, and Harold Benedictus. The homegrown, Alguero Benitez. And now, make some noise for the Misamis Oriental Cuyamis. You're leading the head coach by Ves Valencia. The players, Mac Baracael, Jason Ballesteros, Andrew Estrella, and Ivan Mecca. Ladies and gentlemen, next team, Anak Mindanao Warriors, representing the Zamboanga Sibugay. Head coach, Arnold Oliveros. The players, Jan Nicolo Hamon, Du Lasti Santos, Enrique Kaunan, Ian Albrecht, and Jan Almocera. And now, the reigning and defending champion, your Basilan BRT, his Riders. The head coach is Ron Almanzar. The players, Cedric Dihuya, Nico Panganiban, Jan Nino Cadiz, AJ Botale, and JV Ansaldo. And now, Pagadian, are you ready for the host team, Pagadian Explorers? The head coach is Jerome Ejercito, and the players, Guillano Caballero, Judel Fuentes, Jason Opiso, Itzel Mag-Isa, and Rene Christian Pamaran. Let us all rise for the opening prayer, followed by the Philippine National Anthem.
guide us every day. Amen. Lubos po kaming nagpapasalamat sa lahat ng biyaya na binigay ninyo sa amin. Sa panahong naapektuhan ng lahat dahil sa pandemya, kami ay hindi ninyo pinababayaan at pinanatili ninyo ang ligtas. Kami ay humihingi ng pagkalinga sa inyo, aming Ama, para sa aming mga magulang na parte ng liga na ito. Manatilihin silang ligtas at malayo sa disgrasya. Pinagdadasal namin ang lahat ng mga manlalaro, coaches at team staff ng dalawang kupunan na maglalaro sa kampyonato ay nawa sila ay maliwanagan sa kanilang pag-iisip sa kanilang mga gagawin sa loob at labas ng hardcourt. Pinagdadasal namin ng lahat ng mga masisipag nating frontliners, mga iba't ibang sektor ng ating pamahalaan, officials, kapulisan, kasundaluhan, doctors at mga nurses. Nawa ay sila ay maligtas sa kapahamakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Panginoon po, in Karayawan, Katag, Muslima, Pilipinas. Amin. Uglabaw na, amoy ampo ang mga ordinaryong Pilipino sa tibuok kalibutan nga makabangon sa mga umaabot nga giatubang namo nga kahintang niining pandemya nga hinaot makabalik sa normal ang kahintang. Ning Ama, pinapahalagahan namin ang lahat, mga kasamahan ng aming pamilya. Sa liga na to, mapa, Katoliko, Kristiyano o Muslim, ang pasasalamatan namin ang mabuting ninyong pangalan. Lahat po ito ay alam namin na pakikinggan ninyo dahil alam namin ang walang wagas ninyong pagmamahal. Ito ay lubos naming pagdadasal sa mabuti ninyong pangalan. Amen. You may now take your seats. And now let us listen to a very special video message. Please watch on the screen. Maayong adlaw sa inyong tanan. I am excited to join you for the opening of the second conference of the Filipinas Disney Super Cup, which aims to revive basketball through competition among the different towns or cities in the Visayas and Mindanao. This will not only help in the promotion of sports tourism, but also the revival of the sport and its related businesses and livelihood opportunities. Congratulations sa tanan na naningkamot aron palambo ang pinakaunang pro basketball league sa Visayas ug Mindanao nga maoy giilapod sa Games and Amusement Board.
Tungod ani, matabangan ang mga Pilipino sa pagdiskubre o develop sa mga talentado na basketball player gikan sa Visayas ug Mindanao. Makahatag pud ni og livelihood para sa atuang players, coaches ug referees. Dako ang among suporta ni President Rodrigo Duterte sa inyuha kay isa ni siya sa pamaagi aron mulayo ang atuang mga batan-on sa dili maayo nga mga bisyo ug makatabang pud ni sa atuang ekonomiya. Daghang salamat sa inyong tanan ug good luck sa atuang players. Mabuhay po kayong lahat. Thank you, Honorable Senator Bongo. Now, may we call on the host of the second conference of the Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup, the Honorable Mayor Samuel Esco of the Pagadian City. Ano naman dito? Mayong hapon sa tanan. Today, I am again truly honored to welcome everyone, especially to all our guests, and to the 7 participating team, including our very own Pagadian Explorers, to the second conference of the Filipinas Vismin Super Cup, spearheaded by Mr. Rocky Chan, the Chief Executive Officer, and Mr. Chalito Caro, the Chief Operation Officers. To all the players, to all the referees, technical crew, cameraman, and of course to all our friends from media. Again, kanatodanan, pleasant afternoon. As we are all aware that we are still in the COVID-19 situation, where we still need to continue to adhere to the health and safety protocol set by the National IATF. Nevertheless, this did not frustrate us, as we were able to host our first conference earlier this year with a resounding success. With that, I am very thankful for all your cooperation and support, as it did somehow make an impact in promoting Pagadian City, being the regional government center of Western Mindanao and now proclaimed as one of the highly urbanized city in the country. And today our excitement shines and even brighter after a long and extended waiting to push through with this second conference. We will now begin this month-long basketball tournament of the Philippine Vismin Super Cup. It is therefore my wish for every team to compete with utmost professionalism as we continue to promote these sports of basketball that will bring us closer with the different participating team coming from Misamis Oriental, a team coming from Iligan City, our team coming from Zamboanga, Sibugay, a team coming from the municipality of Rojas, from Basilan Province, and a team from Kapatagan, Lanao del Norte, together with our very own Pagadian Explorers. So thank you very much, and once again, welcome to Pagadian City, and let the games begin. Good afternoon, Ascenso, Pagadian. Daghang salamat, Mayor Sammy Ko. And now, again, a short video message from the Games and Amusements Board.
the Board Commissioner, Mr. Edward Trinidad. Mayong hapon, Mindanao. On behalf of the Games and Amusements Board, we would like to congratulate all the 7 teams participating in the second conference of the Pilipinas Vismin Super Cup. With many new players and a new team, the Anak Mindanao Warriors of Zamboanga Sibugay, we expect exciting games ahead. The Basilan Peace Riders will have their hands full to defend their title. GAB, as always, is in full support of the development of professional basketball in the Visayas and Mindanao region. Good luck and may the best team win the championship. Daghang salamat. Thank you very much, the Board Commissioner, Mr. Ed Trinidad, and to the Games and Amusements Board. And now, may we call on one of the men behind this prestigious basketball tournament, our Chief Operating Officer, Mr. Chilito Caro of the Pilipinas Vismin Super Cup. Good afternoon, everyone. Good afternoon, teams, players, coaches, visitors, and especially to our Mayor Samico. Thank you for the second time around, Mayor, for hosting the Pilipinas Vismin Super Cup. Okay, nandito na tayo. Nandito na tayo sa second conference. Thank you sa mga teams na 7 teams na bumubuo ngayong second conference sa trust and sa tiwala sa Chokes to Go Pilipinas Vismin Super Cup na nandito pa rin kayo. So, I'm so excited na magandang bakbakan yung masasaksihan natin ngayon. No, simula ngayong araw. So, yun, magpapasalamat lang ako sa mga sponsors natin. Kung hindi dahil sa kanila, wala tayo ngayon dito. I would like to thank Boss Ronald Mascareñas, the Chokes to Go, Boss Milmac, our official ball, MDC, the PBA party list, thank you for supporting Pilipinas Vismin Super Cup, the Triple J, W Cube, lahat ng mga sponsors natin, My TV, Virox, Chikis, no, thank you lahat. Thank you talaga sa lahat. And I hope, guys, mabigyan kayo namin ng magandang laban ngayong second conference. So, excited na talaga kami and I hope you enjoy and bakbakan na to for the second conference. Thank you and good afternoon. Thank you very much, Coach Caro. May we now proceed to the oath of sportsmanship to be led by Kiano Caballero of the Pagadian Explorers team. Please stand and raise your right hand. I state your name, do solemnly pledge under the amateur status that I will be guided by the highest standard of sportsmanship and fair play, that I shall recognize and abide by the decision of the official of the game, help promote the spirit of camaraderie among ourselves through these wholesome sports and disease. From acts that will result in ill will among other participants, I further pledge that I will contribute my best towards the success of these tournaments and help achieve the aims and purpose for which it is being held. So help me God. And now, let's have another video message. Please, eyes on the screen.
sitwasyon ay may kasanggahan. Chief Operating Officer Mr. Rocky Chan, Head of Basketball Operations Mr. Chelito Caro, team owners, officials, coaches, players, and sa tanan na Vismin Super Cup fans. On behalf of PBA Party List, I wish to congratulate each and every one of you sa opening po ng Vismin Super Cup. Pagkatapos po ng ilang taon na nawala ang sports sa ating mga buhay dahil sa pandemya, nakakatuwa talagang makita na unting-unti na po nare-revive ang sports sa ating mga buhay. At mas lalong nakakatuwa na makita na patuloy ang paglaban ng ating puwersa ng mga bayaning atleta. I wish you all good luck, good sportsmanship, and of course, a good game. Again, on behalf of PBA Party List, congratulations po sa tanan and let the games begin. Ladies and gentlemen, may we now let us call and welcome the man behind the Pilipinas Vismin Super Cup, our Chief Executive Officer, Mr. Rocky Chan. Luzon, Visayas, Mindanao, maayong hapon. Welcome to the second conference of the Pilipinas Vismin Super Cup. Again, I thank all the 7 teams, namely BRT Basilan, the Miss Or, Pagadian, Iligan, Anak Mindanao, representing Zamboanga, Sibugay, Kapatagan, Buffalo, and the Rojas Vanguards. To be honest, dili lalim ang preparations that we had with this pandemic, and then with the limited time that we have and resources. We cannot thank enough the city of Pagadian, especially Mayor Sammy Ko, for all the support. Before we end the first conference, he already committed to us that Pilipinas Vismin Super Cup is once again welcome anytime dito sa Pagadian City. So again, to Mayor Sammy Ko, to Councilor Sam Tyra Ko, Ma'am Ilang-Ilang Ko, and the entire Council of Pagadian, daghan kayong salamat. And to all our sponsors, again, Chooks to Go, Hey Hey, Boss Ronald Mascareñas, maraming salamat sa tiwala. Phenom, our official wear. Fin Cotton, our official shoes. W Cube Solutions. And of course, this tournament won't be possible without the help and the assistance of the Games and Amusement Board. To Chairman Baha Maitra, Com-Ed Trinidad, maraming salamat. And of course, I cannot thank also Boss Dodong Pamaran, Daisy Ann Pamaran, and the Pamaran family here in Pagadian. Maraming salamat for all the support. To all the teams, thank you. Thank you to the management of all the teams. Salamat sa inyong tiwala sa Pilipinas Vismin Super Cup, sa mga referees namin, staff, everyone. This is the family. Ito yung liga para sa Visayas, Mindanao. Ito ang Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup. Ato ni Bay. Hindi lahat ng produkto ay gusto kong i-endorso. At ang napili ko ay bagay lamang na pakinabangan ng kamay nila. Dahil para sa akin, it's all about giving back. Pero ang manok ng bayan, hindi ko matanggihan.
Bukod sa sobrang sarap na, sa bawat manok na binibili nyo, ay may nakalaan para sa atletang Pilipino at sa mga kapuspalad nating mga... Para sa mga pangandoy, Bisbit sugat ka pa kontra droga, mag-iusap ang tanan. Anian na ang Bisbit sugat ka para sa atong tanan. Anian na ang Bisbit sugat ka. Daghang bataan ko maayong putula para sa mga pangandoy. Bisbit sugat ka pa kontra droga, mag-iusap ang tanan. Anian na ang Bisbit sugat ka para sa atong tanan. Naibaglaong sa tula sa atong timawi basalig. Ipahintungod sa pamilya o sa ato ang syudad. Bisbit sugat ka, Bisbit sugat ka, Bisbit sugat ka, Bisbit sugat ka. Anian na ang Bisbit sugat ka para sa atong tanan. Daghang bataan ko maayong putula para sa mga pangandoy. Bisbit sugat ka pa kontra droga, mag-iusap ang tanan. Anian na ang Bisbit sugat ka para sa atong tanan. Kaning higayon para ipakita ang mga abilidad para pa matubod ang tinuod ang mga kusgan. Bisbit sugat ka, Bisbit sugat ka, Bisbit sugat ka, Bisbit sugat ka. Anian na ang Bisbit sugat ka para sa atong tanan. Daghang bataan ko maayong putula para sa mga pangandoy. Bisbit sugat ka pa kontra droga, maiusap ang tanan. Anian na ang Bisbit sugat ka para sa... Hindi lahat ng produkto ay gusto kong i-endorso at ang napili ko ay bagay lamang na pakinabangan ng kamay nila dahil para sa akin, it's all about giving back. Pero ang manok ng bayan, hindi ko matanggihan. Bukod sa sobrang sarap na, sa bawat manok na binibili nyo, ay may nakalaan para sa atletang Pilipino at sa mga kapuspalad nating mga kababayan. Ang manok na rapsa kahit alaws na sos. Choose to go ang nag-iisang nokma ni Yorme. Daghang bataan ko maayong putula para sa mga pangandoy. Bisbit sugat ka pa kontra droga, mag-iusap ang tanan. Anian na ang Bisbit sugat ka para sa atong tanan. Anian na ang Bisbit sugat ka para sa atong tanan. Daghang bataan ko maayong putula para sa mga pangandoy. Bisbit sugat ka pa kontra droga, mag-iusap ang tanan. Anian na ang Bisbit sugat ka para sa atong tanan. Naibaglaong sa tula sa atong timawi basalig. Ipahintungod sa pamilya o sa ato ang syudad. Bisbit sugat ka, Bisbit sugat ka,
mahusgan. This with Supercam. This with Supercam. This with Supercam. This with Supercam. Hindi alam this with Supercam. Para sa atong tanan, daghang bagan mo maayong putula. Para sa mga pangandoy, this with Supercam pangontra droga. Maiusap ang tanan, ani anak ang this with Supercam. Para sa atong tanan. This with Supercam. This with Supercam. This with Supercam. This with Supercam. Ani anak this with Supercam. Para sa atong tanan, daghang bagan mo maayong putula. Para sa mga pangandoy, this with Supercam pangontra droga. Mag-iusap ang tanan, ani anak ang this with Supercam. Para sa atong tanan. Ani anak ang this with Supercam. Para sa atong tanan, daghang bagan mo maayong putula. Para sa mga pangandoy, this with Supercam pangontra droga. Mag-iusap ang tanan, ani anak ang this with Supercam. Para sa atong tanan, naibaglaong sa tula. Sa atong timawi pasalig, ipahintungod sa pamilya. Ug sa ato ang syudad, this with Supercam. This with Supercam. This with Supercam. This with Supercam. Ani anak this with Supercam. Para sa atong tanan, daghang bagan mo maayong putula. Para sa mga pangandoy, this with Supercam pangontra droga. Mag-iusap ang tanan, ani anak this with Supercam. Para sa atong tanan. Di na mag-iisa kahit sa anumang problema. Salamat PBA na handang umalalay. Madaling lapitan at mapagkakatiwalaan. Misyon niya ang tumulong sa mga nangangailangan. Sa lahat ng problema may kakampi ka. Salamat PBA, ngayon ay may kasangga ka. From Kiamba, Sarangani Province, the #1 pound for pound fighter in the world, 8th Division World Boxing Champion, the fighting pride of the Philippines, Manny Pacman Pacquiao. At ang nag-iisang manok ng bayan, 100% ang sarap, 100% healthy, 0% antibiotics. Manny, anong sasabi mo? Kumak ka na yan! Ito ang nag-iisang manok ko. Chokes to go, ang nag-iisang MP, manok ni Pacman.
Chinito, bigyan natin na masarap na laban ang sambayanan. Tirahin na yan! Sa Chokes to Go, bawat manok ay laki sa alaga, hindi sa gamot. Garantisadong healthy dahil zero antibiotics. Kaya napakasarap ng laban sa pagkainan kahit walang sauce. Chokes to Go, ang nag-iisang manok ng bayan. Para sa mga pangandoy, Facebook super kapangotra droga, mag-iusap ang tanan, anian na ang Facebook super ka. Para sa atong tanan, naibaglaong sa tula, sa atong timawi basalig, ipahintungkod sa pamilya, sa ato ang syudad. Facebook super ka, Facebook super ka, Facebook super ka, Facebook super ka. At di anak, Facebook super ka, para sa atong tanan, nagambagnan mo maayong mula, para sa mga pangandoy, Facebook super ka pangontra droga, mag-iusap ang tanan, at di ang Facebook super ka, para sa atong tanan. Kaling higayon, wala ipakita ang mga abilidad, para pa magubod ang tinuod, ang mga pusyan. Facebook super ka, Facebook super ka, Facebook super ka, Facebook super ka. Ready for this? Ang tanan, anian na ang Facebook super ka, para sa atong tanan, naibaglaong sa tula, sa atong timawi basalig,
Super Cup. This with Super Cup. This with Super Cup. Hindi alam this with Super Cup. Para sa atong tanan, daghang batang umayong putula. Para sa mga pangandoy, this with Super Cup pangontra droga. Maiusap ang tanan, anian na ang this with Super Cup. Para sa atong tanan. This with Super Cup. This with Super Cup. This with Super Cup. This with Super Cup. Ani alam this with Super Cup. Para sa atong tanan, daghang batang umayong putula. Para sa mga pangandoy, this with Super Cup pangontra droga. Mag-iusap ang tanan, ani ang this with Super Cup. Para sa atong tanan. Welcome back to the Chooks to Go Pilipinas Visman Super Cup. We are live here in Pagadian City Sports Gymnasium, and here on my side is the Honorable Mayor Sammy Co of Pagadian City. Mayor, after ng successful Mindanao leg, nandito na naman tayo for the second conference in Pagadian City. Ano po ba ang nag-udyok sa inyo to once again host for the second conference? For once, our people here in Pagadian love basketball games, no? And they're all longing to host again. And this time they would like to get inside the ring, no? But I'm still asking for permission, kung pwede na ba. And if I'm given the permission, then they can come in inside the gym. And of course, for us in the city government, we'd like to host any event here in the city because it's somehow promoting our city, the regional center of Western Mindanao. Yes, Mayor. And also, being host of this second conference, ano po ba yung mga preparations ng LGU of Pagadian City? For this conference? Yes. We are preparing our coaster bus to fetch all the team from one hotels to this venue, from the practice venue, the police security, and from our EOC of the COVID-19 team is also watching very carefully, especially our players, para sa ganun hindi naman sila mahawa whatever. But no need to worry here because we don't have right now for the past 2 weeks zero kami sa COVID, no? So thank God, salamat ako sa Panginoon, no? 0-0 kami sa COVID for the past 2 weeks. Yes, Mayor. And lastly, Mayor, you actually asked permission already for the people to watch here live. So if, for example, it will be okay already to watch, to make those people watch here live, ano po ba yung safety protocols na ipapatupad ng LGU? They have to wear masks, and there will be a team of the EOC watching outside. They have to wash alcohol and everything before they can come inside. And at any rate, we have a big screen outside. For those who will not be accommodated inside, they can always watch outside. No? Doon sa labas sa plaza, malaking lugar. So they can watch on the big screen. Yes, Mayor. Any greetings to your supporters and fans who are watching live? Yeah, once again, I'd like to invite everyone to come to our beautiful city of Pagadian, live and experience the hospitality of Pagadianon. So, welcome ko lahat dito sa city of Pagadian.
Yes, thank you so much. That was the mayor of the city of Pagadian, Mayor Sammy Co. Right now, thank you so much, guys. Also, I will transfer you to Paul and Martin for the first game today. Hello, before I transfer you guys to Paul and Martin, right now here with me we have the team benefactor, a believer of Zamboanga Sibugay talents, a sport enthusiast, Mr. Ernie Obando, the party list nominee of Anak Mindanao. Hi sir, maayong hapon. Magandang hapon po sa lahat. Mapagpalang pagbati sa Chooks to Go Pilipinas Bismen Cup, Super Cup. Magandang hapon po sa lahat. Yes. Also, Mr. Ernie, why did you decided to join the Visman Super Cup, this second conference? Nais po ng grupo, ang kupunan na ipromote ang sports at higit sa lahat, i-represent ang Sibugay sa malakiang liga para may pakita ang homegrown talents. So yun yung gusto ng grupo. And also, do we expect a long partnership from Anak Mindanao? We can commit actually kasi ito yung gusto ng Anak Mindanao. Ito ang gusto ng grupo at all throughout, susuporta kami. Thank you so much. That was Mr. Ernie Obando Jr. from Anak Mindanao Party List. Right now, I'm going to transfer you over to Paul and Martin for the first game this afternoon. Maraming salamat, Marian. Again, ito ang inyong Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup second conference. Siyempre, makakasama niyo ako, Coach Martin Antonio, bagong import, kasama, of course, Coach PJ, the resident analyst ng Vismin Super Cup. Ayan, Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup second conference dito sa Pagadian Gymnasium sa Pagadian City. Little Hong Kong of the South, Coach Paul? Yes, that's what they're calling Pagadian. Mayang hapon og sa atong mga pinalanggang watching here live our Vismen Pilipinas Super Cup sa mga amigo natong taga Zamboanga. Buenas tardes. Buenas tardes ngayong hapon. And of course, mapapanood nyo kami on Facebook, YouTube, of course, ang ating Instagram, nandiyan din ang ating mga highlights, and on STV Pagadian, dahil hindi ko pag-memorize sa mga channels dito. Alam mo naman, from the north to the south. That's their local channel here. So, nai-integrate na ako. STV Pagadian, My TV Cebu, Channel 30 on Sky Cable, and para sa Cable, Channel 28. And of course, bagong launch, the Vismin Super Cup website. Nandiyan din po kami on the live stream. So, Coach Paul, nakita na kanina ng ating mga manonood for the Super Cup ang makakasama natin on the sidelines si Marian Batoon. Pero pupuntahan muna natin ang mga laro ngayong araw na ito. Unang araw ng ating Vismin Super Cup second conference. MFT Iligan City Archangels makakatapat ang Basilan BRT Peace Riders. Yan ang ating reigning and defending champions. That's our first game. At ang Pagadian Explorers, the host team, will be going up against the Rojas City Vanguards. Maganda, Coach, itong match card natin, ito ang mga mangyayari. Pero bago ang lahat ng yan, magandang puntahan muna natin ang ating tournament format dahil 7 teams ang maglalaro ngayong conference na ito dito sa Pagadian. Magkakaroon tayo ng 7 teams, double round robin. Yes, it's a double round elimination. Today, we have 7 competing teams na nga, no? And then, one of the newest team is Zamboanga Sibugay, ay yung Anak Mindanao. They're very promising. Sabi nila, it will be a long partnership that they're gonna stay here. Kasi nga, yun yung parang gusto talaga ng grupo nila. Exactly. Dahil nga tayo, grassroots talagang homegrown talents and the Vismin players. Nakita ko nakangiti si Coach Caro nung sinabing long-term commitment. Yan ang pinaka-importante. Ito ang ating league format. Number 1 team will advance to the semifinals. 2, 3, and 4 will be having a twice-to-beat advantage going up against the 4
the 5th, 6th, and 7th squad. So magkakaroon sila ng twice beat advantage. On the semifinals, it would just be a knockout game. And on the finals, best of 3. Yan ang makikita nating bakbakan at laro dito sa second conference natin. Magandang masipat din natin ang mga koponan na maglalaro for this conference. Siyempre, nabanggit na natin ang una nating mga protagonists ngayong araw na to, ang Basilan BRT Peace Riders at ang MFT Iligan City Archangels. Mamaya makikita nyo on the graphic natin that the teams will be coming right up. On my list, it's Basilan, MFT Iligan City Archangels, BYB, Kapatagan, Kapatagan Buffaloes. Yan ang isa sa mga teams na nag-participate na rin nung nakaraan Mindanao League. Already participated last conference. Yes, ang Hunger Buster Miss or Kuya Miss ni Coach Viz Valencia, Liamado to ng preseason, no? Tingin mo? You know, back on the first conference, you know, based on their names, mabibigat yung pangalan. Medyo minalas lang because of all the injuries that happened last conference. Ate, syempre, andyan din ang Rojas Vanguard sa maglalaro mamaya, ang Zamboanga Sibugay, anak Mindanao Warriors at ang host natin ang Pagadian Explorers. At dahil Asenso Pagadian, eto na, ipapasa na natin sa ating Coliseum Barker na matawag na ang starters sa magkabilang koponan at masimulan na ang inyong Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup Second Conference. Intensity rises up for the Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup Second Conference, the Mindanao Challenge. Live here at the Regional Center in Western Mindanao, the Pagadian City, province of Zamboanga del Sur. For our opening game, it's the Iligan City Archangels crushing the defending, reigning Basilan BRT Peace Riders. And now, let us meet the starting lineup. First, from your MFT Iligan City Archangels. Starting at center, number 17, Lester Tamayo. Power forward, wearing number 99, Jack Hoyohoy. Shooting guard number 1, Alexis Rivera. Coming in as point guard number 19, Luigi Cuyas. And the homegrown shooting guard number 3, Dave Tagolimot. Their head coach is Kiko Flores. Ladies and gentlemen, here comes the starting 5 from your Basilan BRT Peace Riders. Playing as point guard number 8, Joel Kipley. Forward number 17, Med Zalim. At center number 81, Darwin Lunor. Guard number 18, Nico Panganiben. And the other forward number 7, Junji Alyari. The head coach is Ron Halmanzor. Referees for this ball game, crew chief Aaron Cañete, referee 1 Wilbert Kulanag, referee 2 Dennis Escaros, serving as 4th man referee Romar Ramos. This game is under supervision and regulations of the Games and Amusements Board. This is the Mindanao Challenge for the second conference of your Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup. Ato ni Bay! Ting manlalaro, nasa
jump ball, Jack Hoyohoy at Med Salim. Unang tangan ng bola dito, hawak ng MFT Iligan City Arch Angels. So Basilan nakakulay pula, nakakulay puti naman ang Iligan. Mga antabayan na nating player, Dennis Daa sa Basilan, Kuya Dennis. At medyo isasali pa ako ng ating mga manlalaro. Jojo Kipley will be starting as the point guard and Junji Halyare. You know, talking about Basilan, Coach Martin, no? This is, iba yung Basilan ngayon na nag-champion last conference. Now, Halyare is there. Ferrer and Salim, who used to play for Zamboanga, is now playing for Basilan. At yan ang importante. Matatandaan natin na last year, last conference, parang ang tagal na kasi nung huling laro. Last conference, ang nagkampiyon, unbeaten. And number 1 offensive, number 1 defensive team ang Basilan sa pamumuno ni Coach Gerson Cabiltes. Yeah, halos lahat ng department, no, number 1 yung Basilan. But again, because of our new format, new composition of players, if you may discuss, Coach Martin, no, only 6 players allowed na taga Luzon, and the rest, Vismina, and at least 3 homegrown players. Oo, yun nga nangyayari dito. 3 homegrown players ang nasa roster habang nakita natin ang pasa sa ilalim. Unang basket ng ating second conference, Junji Halyare. You know, Halyare used to be on the second or third group, but on this kind of squad for Basilan, you expect him to deliver. At saka maaasahan mo talaga yan, Coach. When he was playing in college for Coach Gino Manansala for St. Clair, he was really there. Energy guy, he provides the defense and the toughness. Nakita natin doon, and Darwin Lunor also getting a bigger responsibility right now on this squad. Gusto ko pa yung numero niya, 81. You know, if matanong ko bakit 81, bakit gusto mo yun? Siyempre, Terrell Owens. Well, that's because of your roots of your football. No, para yung mga nanonood, maintindihan tayo. Talking about Iligan, one of the mainstay here, Dave Tagulimot and Lester Tamayo, who last conference averaging a double-double. Oo, mabigat din na nilalaro ni Lester Reyes. Para sa kanila, yan ang kanilang resident big man. Pero nawala yung Lander Cano, number 1 rebounder ng liga. 13 rebounds a game. Oo, malaki yun, no? Especially laki talaga, 6'4", 6'5". At that time din kasi, if you can see, all of the teams are very heavily talented composition talaga. Dito natin nakikita ngayon, no, yung larong bisdak, kung tawagin. Pagka naglalaro kasi kami sa Manila, set play, relax. Pagkakampi mo na ay, wala, pas-pas be. Run and gun. Takbo tayo. Ito yung larong labas eh. Panalay talaga. Panalay talaga. Ito para sa mga nakatutok sa atin, sa mga kaibigan nating laging sumusuporta sa Vismin Super Cup since the first conference. Iba ang larong labas talaga eh. Pero ang mga player natin, mapalarong loob, mapalarong labas, intermaligno, lalaro ng diin yan. You know, talking about larong labas, sabi mo kanina, may newest addition yung Basilan, the ageless Dennis Daa, who used to play for Alza Zamboanga on the last conference. Double-double pa yun, Coach Martin. Almost 15 and 11 a game. Sa hawak dito ni Med Salim ang bola, aatake, pasa sa corner, nasa kanto nag-aabang, mukhang ginuhitan pa. Ang gilid, Nico, Panganiban, Kasado at Sigurado mula sa kanto. Bakit naman hindi? Bakit nga naman hindi? Yan, na-miss kong banggitin eh. So ikot dito ng bola, ito isa pa nating aantabayanan. One of their best big guys, itong si Lester Tamayo. Almost 8 and 9 a game. So Alex Rivera, sumagot naman dito ng kanyang 3-point shot mula sa kaliwang wing area. So tabla tayo. Lamang pala ng dalawa ang Iligan. You know, as Rivera shoot that 3, kitang-kita mo talaga on the way. His face confident, jacking up that 3. Oo, pero medyo baliktad yung score natin. Lamang ang Basilan dito ng 2 points. So 5-3. Meron lang tayo konting technical difficulty. Basilan is up by 2 points, 5-3 after a Junji Halyare shot underneath at isang 3-point shot. Atake dito ang Basilan pero wala ang tira. Umakaripas ng takbo. Lester Tamayo up, over. Kitang-kita yung undershirt nung sumabay. Basket sa ilalim para kay Lester Tamayo. And Cecilia there, good recognition. As you can see, Lester Tamayo is the first one on the fast break. So tabla tayo ngayon, 5-all.
Salaksak sa ilalim. Turnover, bola hawak ng Iligan. Bounce pass, tumama sa tuhod. I think that was Jojo Kipley. Palit ng tao dito. Konting balasa para kay Coach Kiko Flores. Sumabalis na balasa dito. Labas agad si Lester Tamayo. Isa pang impressive player, Rainier Kinga. Shooter, wing guy that can play 4 and 3. Yeah, yun nga ang mga laro ngayon eh. Yung positionless. Oo, ano man naalala ko rito? Jorel Canizares. Naalala ko mga liligan labas, ganyan na ganyan yung tindig. Scrappy player, can shoot the 3. Yun yung tinatawag na 3-and-D guy. Oh, yan. Pero pag ang larong labas, Reggie Miller. Reggie Miller. Automatic yan. Matik. Tapigan ng bola, karambola. Ito na nga. Rainier Kinga, may hawak ng bola. Tira sa ilalim, bahagyang nabitin. Pero, pwede pong sumabit, may bayad. may bayad tayo dyan. Clearly a foul there by Halyare on hitting the elbow of... Maganda yung number eh. Iligan, 91 eh. 91. Canizano. Papaalala lang pala natin on this free throw na hatid sa atin ng Chooks to Go, ang nag-iisang manok ng bayan. Ang mga players ng Iligan, a lot of them are locals. Yes, that's locals. correct. A lot of them are locals. A few are holdovers from last conference. Okay? Yung coach nila, medyo konting balasa din. Mga players na sa AIMS. Yeah, actually, if I'm not mistaken, only 3 players who played last conference, sasabihin ko last year for Iligan, na nandito. It's Tamayo, Ferrer, and yung Tagulimot, who's their local player. Local player nga nila yan. Papaalala rin natin as we see Junji Halyare, parang sumiksik sa gitna at biniyak ang depensa. So meron tayo 5 minuto, 55 segundo, 5 minutes and 55 seconds on the first quarter. Junji Halyare, nabanggit natin, patak na rin to sa ligang labas. Local din to ng Basilan, coach. And played for St. Clair, part of the champion team ng Vismin Super Cup First Conference. Siyempre, powered by Chooks to Go. Maraming salamat, Boss Ronald Mascareñas, and to the whole Chooks to Go family. Boss Mel Mac. Thank you. Kuya Mark Zambrano. Mga kaibigan natin from Chooks to Go. Ngayon, hawak ng Iligan ng bola. Pasa sa corner. Sasalaksak. Nabarahan, pero pasok ang tira. Maganda simula ng batang to. You know, all of the players, almost all of the players right now for Iligan, fresh faces. Tsaka bagets, no? Bagets na bagets. Bagets na bagets. Mga hamstring-string ka pag sumabay ka sa ensayo na. Tira dito mula sa labas. Cedric De Hoya. Bukas ang banda ng pambato ng Batangas. Cedric De Hoya. Saka local yan doon, University of Batangas naglaro. Local na local yan. Tapik pa rito ni Cedric. Quick turnover, outlet pass. Junji Halyare on the finish. You know, for Basilan to win this game, they really need some production for Halyare. I think he's already has 4 points so far. Kung titignan mo kasi, coach, no? As we see Iligan attacking here, pag nakita mo, si Halyare na lang yung veterano, si Salim Sulunor, tsaka si Daa. Yun yung mga aasahan mo na dyan kasi sanay na ng panalay ang mga yan eh. Alam nila how to play the basketball. Itong mama rin na to. As we see a good pass by JC Luciano papunta kay Med Salim. Ganda nung pasa sa ilalim. Kita mo yun, yung JC Luciano, 4 nilalaro nito sa Emilio Aguinaldo College. Penetrating, left side, going to the baseline, saktong-sakto yung scoop pass, basket para kay Med Salim. Meron tayong timeout dito. Magbabalik po ang inyong Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup Second Conference. Back to the ball game tayo.
So, ang Basilan, maganda ang itinatakbo dito. Nakatutok, Kuya Mark Zambrano. Sabi ko sa'yo di ka mawawalan. Di ka rin magkakaroon. Batikan yan, bata yan ni Boss Rocky Chan. Of course, our CEO, Boss Rocky Chan, COO, Coach Chelito Caro, and Asenso Pagadian. Mayor Sami ko, maraming salamat for hosting the Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup dito. You know, the last time who scored for Basilan, Med Salim, who used to play for Zamboanga. Zamboanga Valientes. Back on the last conference we have. Local yan. Local yan doon. Local yan. Very impressive. He's a big guy, but he plays inside and outside. Speaking of a big guy who plays inside and outside, the Unicorn, J-Boy Solis. Paborito ni Coach Putit de Vera. Naglaro yan sa Olivares College, laging nakakatapat ng TIP. At kasama rin sa ating 3x3 national team pool itong si J-Boy Solis as a turnover para dito sa koponan ng Iligan City Archangels. They're slowly but surely hindi pa nila pinapasok si Dennis Da. Kasi nga, you have Lloyd Solis and Mid Salim who can play inside and outside. Pero dito sa pag-atake ni JC Luciano, natawagan ng foul. Foul si Chris. Kailangan makakuha natin dito yung mga updated Digusonan. Para maganda yung pagkakapronounce ko, Coach. Kasi papaalala natin itong mga players na to. Konti ang taga-Luzon, marami ang taga-Vismin. Kasi yan ang liga talaga natin. Yeah, the one who was fouled is a homegrown for Iligan. Exactly. So JC Luciano ngayon, number 88, naglaro sa Emilio Aguinaldo College ni Coach Ariel Season. And on the free throw line, he had a good pass nung before the timeout. Medyo konting kiskisan sa ilalim, J-Boy Solis at Ranger Kinga. Coach Petit, dahil side comment, Unicorn naman talaga kung makwadruple-double So, good stop dito, good help side by J-Boy Solis. Kasi di ba yun ang tawag, Coach? Pag malalaki, may skills, curse stops for Zingas. Yung kasi yung Unicorn di ba? Yeah, kasi, yes, in the NBA, but ngayon kasi, lahat ganun If big man ka, the old school, kumbaga tinatawag nila, kailangan mo lang, after you rebound, kailangan mo na ibigay sa guard. Quick outlet. Ngayon, hindi na. If you're the one who's get the rebound, you dribble it out, kailangan mo na So, yung big man ngayon nagdadala ng bola, so it's easier for guards. So, meron tayong update para sa third member of our squad, si Marian Batoon. Ayan, nagkakamali na ako, Marian. Pasok. Yes, Martin. Well, actually, as what you mentioned a while ago, Coach Kiko Flores is the new coach for the MFT Iligan Archangels. Sabi pa nga niya na yung kinakatukutan na team niya is the BRT Basilan Peace Riders. Pero para sa kanya, he takes it as a positive challenge. How about you guys? What are you thinking? Positive challenge talaga yan. Maraming salamat. Marian Batoon. Yan kasi si Chris Bitoon yung naaalala ko, one of the mainstays ng Basilan program Yeah, the former great of St. Clair, Scorpions, tama ba? So bola dito ngayon ng Basilan, nakakuha ng basket si Ranger Kinga kanina. So basket para sa number 99, si Sharif Salidin. So medyo may konting kiskisan sa ilalim. Bola dito ng good teardrop. Gusto ko yun, Salo, Arch Salo. Quick pass and a teardrop. Teardrop on that short corner. Showing some signs of life dito ang Iligan, making a run right here. Timeout muna tayo. Magbabalik po kami.
cover all your financial needs, from accounting, financial advice, lending, and insurance, and give you reliable, personal, trustworthy service. MLV Group, with you all the way. Back to the ball game tayo. Meron tayong 2 minuto, 56 na segundo. Less than 3 minutes remaining sa ating first quarter. Kasama niyo pa rin po ako, Coach Martin Antonio, Coach Hammer, 613 on Instagram and on Twitter. Coach Paul Hoven on the house calling this game. Unang laro ng ating second conference. Namang ng tatlo, ang Basilan 15-12. Good pressure by Iligan. Turnover force, Arch Salo. Bago nag-timeout, nakakuha ng teardrop. Nakakuha pa, nakabingwit ng malaking isda. Foul dito, J-Boy Solis. You know, before that happened, Kinga, grabe, nagpapakamatay. Another stop for Iligan. At ang assist of the game na ito, napakaganda. Galing kay JC Luciano, ay atid sa atin ng Chooks to Go. Swabing assist. Chooks to Go, 100%. Zero antibiotics ang nag-iisang manok ng bayan. You know, we have a new player for MFT Iligan City, Aparece, who used to play in the VAAA in Cebu, ACT Sky Blazers of Coach Bebot Abilianosa. Sabay mo? Oo, kasabay ko. Kaya alam na alam mo. Ganyan din ako pagka nagko-cover dito. Yung mga regional basketball, tapos yung mga kasabay ko. Kaya hindi nakapagtakit tayo, lumalapit sa mga coach. Kaya try out eh. Ito si Ferrer, nakitang-kita ko to. Hindi ko gaano na-realize, gumaling siya on the last conference. Isipin mo naman, may Gabi Espinas ka doon. Everyday you practice with that guy. The only rookie MVP in college basketball. Coach Paul, huwag mo nang paalala kasi ako yung bumabantay kay Gabi Espinas nung college. So, Jerome Ferrer, nakita natin, mababata ka talaga sa laro eh. With pressure here ni Arch. Gandang lalaro, Arch Salo ah. Pagkapasok ni Arch, biglang nag-iba yung temperatura. The temperature of the squad became different. Umangat yung intensity and they forced back-to-back turnovers. Yeah, Coach Martin, the energy, ibang-iba talaga. As in, 360 degrees. Si Kinga nga, nagpapakamatay, nagdidive sa bola. That are all the intangibles if you want to win this game. Exactly. So, hawak ngayon dito ni Salo ang bola. Pipihit, bobomba, basket! Para kay Archie Salo. Ganda ng pihit ni Arch. Quick 5 points off the bench para kay Coach Kiko Flores, itong si Arch Salo. Ito yung mga gusto ko, Coach Martin, parang college basketball. Full court defense. Bakbak. Diba? Papakamatay, tingnan mo. So, 3 sunod-sunod na turnovers para dito sa Basilan. At sinasabi ni Saladin, natapik daw. So, sa mga nagtatanong, ang nakalista kasi sa ating Facebook page, siyempre, follow us on Facebook sa Pilipinas Vismin Super Cup. Ang coach ay si Coach Gino Manansala at si Coach Aldin Ayo. Now, for the benefit of our viewers, si Coach Aldin kasi has commitments with the national team and with the MPBL sa Bicol Volcanoes. Yes, correct. Dahil magbabubble na din ang MPBL, unang bago ang lahat, Aparice, Casado, sigurado, pampalamang 3 puntos para sa Iligan. You know, it's an 8-0 run for Iligan. Talking about the energy, iba-iba talaga nung pagpasok ni Salo eh. Ako po umangat yung laro, pumitpit, ito nakakuha pa sila ng offensive foul. So 4 na turnovers yan ha. Ang naging barometer dito si Archie Salo. So balik na sa laro, si Junji Halyare para kay Kisalidin. Pero babalikan natin, Coach Aldin Ayo has commitments with the Bicol Volcanoes. He will be a consultant for Basilan. Coach Gino Manansala, I think, I'm not yet sure, I'm getting confirmation from our guys from the stats, sila Kuya Shem. I think Coach Gino is going through an illness right now. Medyo may nararamdaman. So, for health protocols, dahil ang Games and Amusements Board will always be having our back and checking everyone's safety. Yeah, dapat lang, dapat. So, he opted to stay home. Pero tingnan natin na baka humabol pa si Coach Gino. Yeah, we'll see. But Gino Manansala, you know, he's a good coach. So, kailangan talaga siya for Basilan. Ito na si Dagisunan nung pinasok. Kasi biglang balasa si Coach Kiko eh. Ito yung mga AIMS boys. Yes, that's correct. No. Dagisunan is also a homegrown player for Iligan. Tsaka kasi syempre, ang Pilipinas, siksik, liglig at umaapaw ng basketball talent.
Ang dami. Kaya nga, yun yung sinasabi ng mga tao eh. You know, why ang daming gusto ng basketball. Mahirap mag-champion dyan sa Worlds. Now, they need to understand that basketball will always be a poor man's sport. Aha, totoo. 12-0 run para dito sa Iligan. Biglang nagbago ang tema. Mahaba-haba na rin to. Halos kalahating quarter na hindi nakakascore ang Basilan. Halyare floater, baldog. Rebound dito ng Iligan. Quick turnover, Sed De Hoya. Halyare Bobuelo. Easy top board para kay Junji Halyare. Huling basket din nila galing sa kanya. Yeah, another layup for Halyare. Again, you know, it's a good substitution there kasi nga nawala naman yung energy for Basilan. Kaya nga bumalik si Lunor, Halyare, and Salim. Pocket pass. Kinya. Step back. Wala. Labi lang ng ring ang tinamaan. Susubok mula sa 3. Salo. Wala. Karambola. Ang bola. Tingnan natin. You know, that's a good pass. Unselfish pass by Salo. He clearly sees Tamayo underneath the basket. Sayang lang, no? Natamaan lang sa bola yung ring eh. At syempre, ang ating mga magigiting na officials. Number 3, Aaron Cañete. Number 4, Wilbert Kulanag. At number 5, Dennis Escaros. So si Ref Escaros ang tumawag noon. Baseline inbound. Konting balasa dito. Sed De Hoya. Lalabas. Balik sa ating laro. Ang bola ay hawak ngayon ng Iligan. Aparise, subok sa labas, wala. Rebound, Med Salim. JC Luciano, tumatakbo, kumakaripas. Quick outlet pass, sumobra lang. Nauna na eh, no? You know, the good thing about that Iligan, yes, it was a miss. Ang importante yung bumalik lahat eh. Oo, quick transition. Yeah, transition defense, very important. Coach, ikaw nag-coach ka ng high school, ng grade school. Anong una mong Anong una mong tinuturo? Pag pass break na kalaban? Takbo, go to the shaded area. Sprint down. Oh, sprint down talaga. Kasi ang iba kasi, they wanna stop the ball eh. It's very hard to stop the ball. Oo. Lalo na ngayon, yung mga outside shooter. Pero speaking of stopping the ball, good contained defense there by Med Salim. Kahit naararo siya, nadala sa ilalim. Pero wala ang tira ni Lester Tamayo. Bola babalik sa Basilan. So palit dito, Juju Kipli. Kasama si Nico Panganiban on the backcourt. Junji Halyare, Med Salim. At I think that's Darwin Lunor. So starters are back para rito kay Boss Jax Chua, who's calling the shots today. Maganda mapan eh. Labasor ay si Boss Jax eh, no? Branding niya yan, yung shades. Shades. Pero Darwin Lunor sa ilalim. Mintis ang kanyang tira. Hawak dito ngayon. Nico Kipli, pasa sa ilalim. Lunor, kick out. Nico Panganiban, bahagyang nagmerienda pa. You know, talking about Panganiban, that's how he plays. He always wants to attack and pressure the interior defense. Ayun ang laro talaga. Kumbaga, naimbitahan ka ng piyesta. Gagawin ka import. Eh pag hindi ka dumi, hindi ka na maiimbitahan sa susunod na piyesta. Wala lang invite yan. Automatic yan. Next time, wala. Time out. Iligan City. So may timeout dito ang Iligan City. Mababa tayo sa isang shot clock. Ang lalalabi dito sa ating first quarter. Magbabalik po kami. Hindi lahat ng produkto ay gusto kong i-endorso. At ang napili ko ay bagay lamang na pakinabangan ng kamay nila. Dahil para sa akin, it's all about giving back. Pero ang manok ng bayan, hindi ko matanggihan. Bukod sa sobrang sarap na, sa bawat manok na binibili nyo, ay may nakalaan para sa atletang Pilipino at sa mga kapuspalad nating mga kababayan. Ang manok na rapsa kahit alaws na sauce. Choose to go ang nag-iisang nokma ni Yorme. Yan na lang yan. Tiwaso na ito na 18 seconds yaw. Tiwaso na ito ba? Vismin Super Cup dito sa tahanan ng Pagadian Explorers, Pagadian City, the little Hong Kong of the South. Pero ako, matarik na matarik ang nilalakad bawat umaga. Let's leave it at that. So off the timeout, sumubok dito na outside shot ang Iligan. Wala, ito na naman si Halyare nagmamadali. Muli, masasabi natin, pwedeng sumabit pero laging may bayad.
You know, talking about Halyare is playing different compared to the last conference. Kasi nga, nawala na yung 90% of the players from Basilan, who's the reigning champion of our Pilipinas Vismin Super Cup. Definitely, they lost a lot of rebounding. Mike Mabulak, JC Collado, Chak Taganas, my teammate in college. Salveda boys. And they had Hesed Gabo, Chris Biton, those guys. And of course, they had ex-pros on their squad. Talagang stacked team. That's why they swept it with Coach Gerson Gabildes. Pero right now, this is a new challenge. Exactly. So, you know, Lunor, Halyare, they need more production from this team, Basilan, if they want to compete for another championship. So showing a zone here. Half-court trap. Naka 1-3-1 na medyo malalim din si Med Salim. So Kia on the 3. Wala. Palyado ang kanyang last shot heave, but doon natapos ang ating first quarter. May good finish pa dito for Basilan. Bahagyang nakabawi sila dito. Tabla tayo. 20 points apiece ang magkabilang koponan. Of course, Basilan, the reigning and defending Vismin champion. Ang Iligan, naghahanap ng kanilang unang panalo sa Vismin since last conference. They were not able to finish the season strong, but syempre, sa bawat dasal at bawat bukas, may bagong simula. Diyan naman po kayo magbabalik ang inyong Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup for our second quarter. Di na mag-iisa kahit sa anumang problema. Salamat PBA na handang umalalay. Madaling lapitan at mapagkakatiwalaan. Misyon niya ang tumulong sa mga nangangailangan. Sa lahat ng problema may kakampi ka. Salamat PBA, ngayon ay may kasanda ka. Back to the ball game tayo. Second quarter ng first game ng inyong Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup. Coach Hammer Martin Antonio on call. Kasama si Coach Paul Joven, the GOAT of the South. Sabi ni Tito Ray Policarpio. Second quarter, unang may hawak ng bola dito ang Basilan. Junji Halyare. Pinasok na Kuya Dennis Daa, isa sa mga veterano. Up and under move ni Junji Halyare. Wala. Siya lang yung medyo merong rhythm sa mga players natin. Oh yeah, you can clearly that he's very ready for this upcoming season.
And Coach Martin, speaking of veterano, sabi ko sa'yo the other day, wag na natin gamitin yon. Yung veterano, ang pangit pakinggan. Experience. Pwede. Ano gusto mo? Ano gusto mo? Ageless. Yan, ageless. Dennis Da. Ninyo ha? Ageless. Sabi kasi matanda. Sino? Wala. Sinong matanda? 15 and 11 last conference? Mga kapatagan, Buffalos. Yun lang ang tumatanda, yung Buffalos. Pero, hindi kalabaw, hindi. Vino eh. So balikan natin ang first quarter stats natin, Coach Paula. 15 points off the bench. Yan ang bumuhay sa opensa ni Coach Kiko Flores ng Iligan City. Pinangunahan niya ni Archie Salo, may 5 puntos coming off the bench. Oh, backdoor play. Jack Hoyohoy. Kick out. Agaw dito. Nagmamadali. Bibit-bit. Pasabit. Ni Nico Panganiban. Walang tawa. Good. And that's what I told you, Coach Martin, Panganiban always loved to hang in the air. Go hard. Go hard all Go the time. hard. Yun yung mga old school na, no? That's the way we were taught. No? Papalalaro ka, nag-uniforme ka, 100%. Kasi nga, Coach Martin ngayon, no, kitang-kita mo pa fast break, titira ng tres. Yung ibang team, gusto nilang, they wanna imitate how the NBA plays. Yun yung mali eh. Diba? If you say, Stephen Curry, why will he pull up on the three? Pinapractice yan. Ensayo. Pero dati, dito, okay yan, tumira kayo ng 3 points, basta i-shoot nyo. Marami akong kilala shooter na walang shooting. Pero ito, on the free throw line, Jack Hoyohoy. Ito, tipo ko din tong player na to, Coach. Fighter. Oh, if nakita mo kanina, I was nabigla ako. Akala ko sa jump shot, set shot, hindi tumalon. On the elbow, tumira kanina. O mga kaibigan natin, nakatutok all the way from Canada. Papi Carl Ver. Good day from Canada. I was there last 2 Christmases ago. Kasama ko sila. Saan kasi? What state? Saan ba si Carl, message mo nga sa akin. Nakakalimutan ko saan ka sa Canada. You know, kasi, Naglaro MPBL doon eh. MPBL. Okay. Yeah. Yung sa Buanga, may kaibigan natin, si Alvin Muñoz, nandun eh. Amigo, Tita Anita Cao, magandang araw sa inyo. Yes, kay Junjun Cao and the Universal Canning family sa Zamboanga. And of course, Coach Chico Tirona. Alam niyo ako, ang libati sa akin. Basta manood kayo, tuto kayo sa Vismin Super Cup, yari yan sa atin. Parang yung tira sa ilalim na yun. Ganda ng dukot ni Tolentino. Now, give credit to Dave Tagolimot. Challenging the defense, the interior defense of Basilan. Kaya nga, extra pass. Yun yung mga gusto ko eh. Halyare, sasalaksak na naman, 8 puntos. 8 puntos para kay Junji Halyare. Main man na. You know, wala kang Baloria, wala kang Bituon. So Halyare, pupukpok yan. Saka veterano yan eh. Naglaro MPBL, naglaro St. Clair, naglaro ng Bismin, lumaro ng Choxnago 3x3. Walang pahinga. Partida, pandemic pa yan. Pandemic pa yan, yes. You know, Dennis Da, muntik nang na-shoot, pero you can see the sidestep, the smartness of the ageless Dennis Da. At papasalamatan din natin ang mga importante nating kapartner sa Games and Amusement Board. Maraming salamat po, especially for assisting the league when it comes to our health and safety protocols dahil mababa na yung leveling sa atin. Level 1 yata dito sa Pagadian. Alert 2. So everybody is keeping safe and we are in a closed circuit, controlled bubble ang Pagadian City. Nobody comes in and out. So, ito yung gusto natin eh. Slowly but surely. Kaya nga, we're so much thankful. May kabuhayan tayo. Oo, diretso laro. Parang yan, kabuhayan. Med, Salim. Yan ang talagang nagbanat ng buto. Kusog. You know, before, talking about nagbanat ng buto, Dennis Daa, who already has a business in Tacloban, he was called up to play here last minute 2 days ago. Tingnan mo yung 2 days Tingnan mo yung 2 days ago. Kondisyon. Mukhang papakondisyon si Kuya Dennis eh. You know, to all the players there who's not playing right now, who's watching the game, Vismin, you know, just always be ready. Stay ready. Mahaba ang tatakboy ng mga karera. Anong ginawa natin kanina, Coach Martin? Ako, kumain lang ako. Hindi ko alam ano ginawa mo. Hindi ako lang ginagawa. You're training me yung hamstring ko. I'm always ready. Baka wala pang commentator na slash player eh.
Bola dito ngayon ng Iligan, sasalaksak. Bahagyang sinalya ni Junji Halyare. Ito, isa to sa mga bagong rules when it comes to FIBA. Kasi mga players nun, pag may pito, turo sa PBA nun, Coach Jabo tira ako, get well soon Coach Jabo tira mo para may free throws. Ngayon, if your shoulder is not squared to the basket, if your body is not really in a shooting motion, it would not merit to free throws. That's correct. Maraming salamat sa ating mga game officials na nakasama ko sa aeroplano papunta dito. Nagkwentuhan kami tungkol sa mga adjustments on the rules. The newest rules of FIBA. And talking about rules, tinanggal na natin yung 3 minutes, meron pa rin yung 3 minutes sit down. Pero if there's no intention to harm, it will still be a flagrant flagrant foul? Penalty 1? Penalty 1, 2 free throws, plus ball possession. Pero wala na yung 3 minutes na magsi-sit down ka. At dito, walang 3 minutes na sit down na kailangan. Si Junji Halyare, double digits na, 10 puntos. Si Junji, parang namimitas ng merienda to. Talagang sa fast break kumakamada. Salaksak dito ang Iligan. Pasa sa ilalim, diretso sa outside. Bola, babalik sa tropa ng Basilan. Balasan ng tao dito. Tago Lima, good intention there. Akala niya, on the corner side, backdoor si Torres nandun lang sa 3 points nag-iintay ng pasa Benga na yun, ready na. So, labas muna si Jack Hoyohoy, Rainier Kinga. Balik sa laro. Juju Kipley, mga kondisyon. Pinafollow ko to sa social media Mga kaibigan ko to, kasabay ko to sila John Colina, sa college, magkakasabay kami. Adamson Boys. Oo, mga Adamson Boys. Nakita ko papakondisyon din siya with the family. Talagang, yan ang kagandaan dito sa South Medyo mas maluwag ang protocol saan hindi ganun karampant, hindi ganun karami ng tao. Kasado at sigurado, Junji Halyare, 13 puntos. Nagpapakilala, main man ng Basilan. Yeah, we could call him the main man here. Kasi nga, wala na yung mga previous players ng Basilan. Laking bagay pag kondisyon yung player mo, no? Oh yeah, always ready kung kumbaga. Di mo alam kailan ka may imbitahan Wakali na salaksak! Nico Panganiban, derecho. Pagpag lang yan. Andan yung kanyang mga kakampi para itayo siya. So, 2 free throws para dito. Yun yung mga gusto ko. Yung mga, if you talk about hang time in the air, yung mga Mala Alvarez, Mala Samboy. Bong Alba? Oo, di ba? Kiefer Ravena na kasi ngayon, yung mga hang time, 30. Kaso idadunk ni 30. Pero iba yung mga, ngayon kasi, Wala may pro grip kasi dati Kaya, alam mo kaya di ako nag-PBA dahil dyan sa pro grip Kailangan ko yun. Ang lit na kamay ko ako rin appear. Kaya tayo partners dito, B1, B2. Back to the ball game tayo. Mintis ang unang free throw ni Nico Panganiban. One of the more exciting wing guys para dito sa Basilan. Wala nang Hesed Gabo, wala nang Chris Biton, wala na yung mga inaasahan nila na mga gunners. Mike Wico, very exciting player. Ngayon, bagong muka para sa Basilan. Balorio, who's now playing in the PBA. Oo, diretso akyat, Jong Balorio. Pump fake, pull up on the elbow, good shot, numero 8. Para dito kay Eugene Torres. Ganda nung galaw. Pump fake, 1 dribble, pull up on the elbow. Tabik. Ang bola, hawak pa rin ng Basilan. Meron tayong 5 minuto, 45 segundo sa ating second quarter. Med Salim. Salim attacking the smaller interior defense of Iligan. Pangit pa nga ng spacing nila dun Produkto ng Chiang Kai-shek High School at National University Bulldogs. Itong si Med Salim. Cross-court pass. I think yun yung batch sila kabunti na nag-champion. Kasama siya doon alam ko. Sila Troy Rosario. At yan na, number 1 offensive rebounding team ang Iligan noong nakaraang season at isa sa mga punong abala, Lester Tamayo, namitas at nakakuha ng basket. Both teams are playing a 1-2-2 zone. So alam mo naman kung anong binibigay ng 1-2-2. Yung outside shooting talaga. Tingnan natin. Medyo may konting kulay dito Nagkakaroon ng kiskisan sa ilalim. Pero Eugene Torres, kasado, sigurado, napatawag ng timeout dito ang Basilan dahil 2 sunod na basket para dito kay Eugene Torres at meron pa silang 7-0 run to cap this possessions na
tatlong nakaraan. Timeout muna tayo. Magbabalik tayo rito sa Pagadian City Gymnasium. You fuel us, we fuel you. Gatorade studies the best athletes to create the most advanced sports fuel with fluids, electrolytes, and carbohydrates. So you can play your best. Nothing beats Gatorade. Tayong 4 na minuto, 52 segundo. Hindi po pala timeout yun dahil sanay ako na yung mga team di tumatawag ng timeout pag ligan labas eh. Hindi tumatawag ng timeout. Mandatory timeout by our table official. So Basilan still has their team timeouts. Ang ating talaan ngayon will be at the bottom of your screens. Martin Antonio, Paul Hoven on call. Bola rito ng Basilan. Ang lima ng Basilan ay si JC Luciano, Nico Pangaliban, I think Dennis Daa, and Med Salim. Yan ang kanilang roster on the floor right now. Ball reversal, JC Luciano. Ganda ng dinidepensa ng Iligan. The whole game. Maganda ang dinidepensa nila. Very disciplined, especially on the weak side. At Keith Salidin. Ang panglimang player, di pala natin nasabi si Keith Salidin on that extended corner with a jumper. So maganda yung rotation na yan. Salidin at saka Halyari. Parehas na nagke-create. Members of the unbeaten team last conference. Kinga on the pull-up. Medyo bukas yung may open air kasi tayo. Hinangin ng bahagya. Hinangin ng bahagya. Sayang yung follow-through niya. Hindi lang talaga. But it's okay, no? Even though he really missed badly, ang importante for Kinga, you can clearly, he's banging up against the bigger Salim and Dennis Da. Oo, yun ang importante. Ang importante, mahalaga. Oo, makipagbanggaan ka dyan. Importante na mahalaga pa. Mahalaga pa. Oo. Tira dito, Dennis Daa. Wala ang kanyang short jumper. Rebound, Lester Tamayo. Siya na rin ang nagbababa ng bola. Forward pass dito kay Torres. Ball swing. Sasalaksak. Torres, isa pa. Para sa 3. Mintes. Tatalbog ang bola sa outside. Balik ang possession sa Basilan. You know, this is the first time I've seen Torres. Hinahanap siya ng teammates niya. So siguro shooter talaga to. Tawag sa kaganda ng mga teammate ko, shooter! Shooter! Shooting without shooting. Oo. Sa amin sa Manila, shooter na walang shooting. Pero ito, laging shoot ang mga reports ni Marian Batoon. Marian, anong atin? Hello, Martin and Paul. Nalingaw na gyud mo dira ba? Or we say in Bisaya, you're really having fun. Well, sabi nga ni Med Salim, one of the Vismin players from Basilan BRT Priest Riders with the new team composition ng Vismin Super Cup. Para sa kanya, hindi ito problema or wala gyud problema para niya. Pero as watch coach Ron from BRT, Basilan BRT Priest Riders said, you should have, wag talaga magkumpiyansa every game. So back to you, Paul and Martin. Maraming salamat, Marian. Gihatag ng Nimo bola kay Med Salim. Why problema? Okay na, okay. I like your Bisaya, Kasahan Coach mo Martin. ko. Maraming salamat, Coach Jerry, yung trainer ko sa Bisaya, Coach Jerry Abuyabar. Oh, ang dami mo kasing Bisaya ng teammate before in San Beda. Al Jamal, Pong Escobar. Davao. I don't know if you've... Texon, JR Texon. Yes, si JR. Si Marvin Hermosa. Oo, inabutan ko pa. Nag-abot pa kayo. Ang mga maraming Bisaya dun eh. Pero ito, larong bisdak, Keith Salidin. Local din, pambato ng Basilan sa ilalim. Yeah, ito mga last player to before ng last conference eh. Ngayon, expected to play heavy minutes. Yan ang gusto natin, yung mga homegrown ng heavy minutes. Oh yeah. Siyempre, no, it's their time to shine. Oo, kaya nga, 2 Luzon players, 2 Vismin players at isang homegrown. Nico Panganiban, umatake. Yan na naman, dire-diretso sa basket. So, lumalaki ang lamang dito, 37-30, 2 minutes and 20 sa ating second quarter. Coach Martin was about to say, saan na yung salo?
nandun na, tinawag na sa bench. Oo, kailangan eh. Kasi nag-iiba yung temp nila pag nandun siya. Yeah, exactly. Good point, Coach Martin. So stop dito, JC Luciano. Pangalawang beses na bitawan ng bola. Una, galing sa pasa. Ito naman, off the bounce. A platoon substitution. Cuyos, number 19 of Iligan, used to play for Talisay City in the Visayas leg. It's time to shine here. Kasi nga, at that time, heavy guard laden din yung Talisay. Security agency. Yan sabi ko sa'yo. At saka itong si Cuyos was also a former juniors Mythical 5 Rookie of the Year member in the EAC ICA. Wow. Di ba? Good research. Hindi, kasi napapanood ko siya noon. Nasa juniors. Malalaman, NCAA eh. malalaman nila ano na yung edad natin. Ay, ganun talaga. 21 forever. Always. Back to the ball game tayo. Bola dito ng Iligan. Sideline throw in. Extended 3-point shot mula sa low wing area numero 12 para sa Iligan City. Rendel De La Rhea, former King Bomber. Eto, panahon pa niya sa college. Napapanood ko na talaga to, tsaka sa PBL. Comchino, Trinidad, player niya yan sa national team. Comchino pa nga yan. I was happy to see him. He has a bit, how do you call it? I don't want to use the word older, but... Aged like fine wine. Aged like fine wine. Kasamo. You know, De La Rhea, playing competitive minutes. Saka iba, hindi mo matatawaran pag veterano eh. Pag veterano talaga. Yeah, how do you call this? The experience. You can never really teach the experience, especially for De La Rhea. So on the free throw line, Nico Panganiban, isa pang mama na napakaganda ang inilalaro dito. Salo forward pass, Cuyos. Medyo balibag ang tira. Rebound sa ilalim ni Kinga. Wala, quick outlet. Luciano na naman sa baba. Mawawala ba? Hop, sabit. Tinaga sa braso. Walang foul, brasong-braso. Ang brasong-braso lang naman, walang foul yun. Kamay lang naman yun. Kamay lang. Ikaw, may pinaul ka ba? Wala pa akong, no, konti lang sigurong player na aamin na foul. Wala akong pinaul buong karir ko. Mali lang yung angulo ng mga official natin. So, 2 free throws para kay JC Luciano. Ito rin, Emilio Aguinaldo College seniors naman naglaro. Yak! Itong si JC Luciano, undersized power forward. When you look at him, he's around 6'1". But, pag naglaro yan ng panalay, dito, ang laging tanong parang Kuya Mac Macardona, anong height mo? Laro dito. Laro lang. Kahit 5'11 na big man ka, panalay, pwede. Pwede yan. This is not like international rules that you need 6'7 guys, but ibang larong Pilipino eh. No, if you talk about like maliit, if you talk about Calvin Abueva, averaging what? Double rebounds? 6'1 lang yun eh. Rebound ka, laro. Positioning yun. Oo. Medyo merong konting kiskisan dito. Yeah, there's a replay. That's one of our newest rule here. Every time we call a deliberate foul, a flagrant foul, we always review that on our IRS. Instant replay system. Yan po ang IRS. Hindi po yan ang International Tax System ng States. Ang IRS, mahirap po yan. Ito yung nangyari. Of that cut, yun. Nako. Sinalubong ng siko ni Jerome Ferrer, si Rainier Kinga. Dahil si Kinga, parang Ilocano ba to? Banger eh, bangga ng bangga. Yeah, he's very good at that position. Alam niya kung saan siya po-posisyon eh. Mga gusto kong kalaro yung bangga. Okay lang kasi ito yung basketball kasi, it's a very physical game. Yes, okay na magbanggaan. For me, above shoulder, mali na yun. Pero like, shoulder below, okay yan. Ito turo sa akin ito na isa sa aking mga malapit na kaibigan, Coach Louie Gonzalez. Ang basketball, tsaka si Coach Louie Alas, pagkalaro, okay ka mag-physical, body-body. Hindi ka dapat napipikon kasi yun yung laro eh. Physical yung game eh. Di ka pwede magulat. Pag pinisikal ka, di ka ready, magre-reklamo ka sa referee. Hindi, yun yung laro. It's a contact sport. Yes, that's the definition. Oh, but anything above the shoulder, below the waist, and you swing an elbow or extend without a basketball motion, talagang flagrant foul ang tatawag. Iba na yan. Iba na yan. Maraming salamat sa lahat na nakatutok sa atin sa ating Facebook stream. Pakinggan muna natin to, ha? So, si Jerome Ferrer will be called for
a flagrant foul. So tingnan natin kung in effect pa rin ang cooldown ng ating players na natawagan ng flagrant foul. So, muli pa paalala namin sa mga nakatutok sa atin sa social media, on Facebook, sa Pilipinas, Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup. Ito yung 2 free throws ni Rainier Kinga ng New Era University, now na by the MFT Iligan City. Para kay Coach Adonis Tierra, naglaro yan si Rainier. Mythical 5, Mythical 5 for the NU Bullpups kay Coach Cars. Alam ko nandun na. Adonis Tierra, the one from the NBA days, ng Davao Eagles. Kuya, Jomar Chera yun. Yung kuya niya? Kuya niya, the head coach, former head coach of the Santa Lucia Realtors in the PBA. Okay. So, balik tayo sa social media, sa YouTube, Pilipinas, Vismin Super Cup. Maraming salamat sa Chooks to Go, ang nag-iisang manok ng bayan, official partner natin dito. You can also catch us on TikTok. Yan, si Marian na bahala sa inyo sa TikTok kasi di ako marunong mag-TikTok. Bago natin yan. IG and MyTV Cebu Channel 30 on Sky Cable, STV Pagadian dito sa Pagadian City, at para sa Cable Channel 28. Bakit nga naman hindi? Papabaunan mo ako ng siko. Ang bawi ko sa'yo, outside shot. De La Rhea playing quality minutes, 2 out of 2 from the 3-point line. Ganda ng pasahan. Merong tinamaan nakakampi. Rendel De La Rhea, dalawang 3-point shot na ang binibitawan dito sa ating second quarter. Good defense there. De La Rhea pinapunta kay Lester Tamayo. Again, a 1-2-2 zone shown by Iligan. So sa zona, binibigay outside shots. Ngayon, tignan natin kung mag-a-adjust ang Basilan dahil tumama na ng dalawang 3-point shots. Rendel De La Rhea. Arch salo ngayon. Mingi ng ball screen kay Tamayo. Pasa sa ilalim. Kinga. Di na finish. Nandoon na. Susubo na lang sa ring. Luciano ngayon. Panganiba nakakuha ng buwelo. Hahatakin to ng bahagya. Dinoble. Pasa sa gitna. Darwin Lunor. Eurostep. Basket. And the foul. Iba-iba na talaga yung basketball ngayon. Imagine all the big mans right now doing the girls play. Nagsa-sidestep. May Eurostep. Diba? Ito, half euro, body control, contact, gamit ng bintana, pasok, bukas ang banda ngayong weekend para dito kay Darwin Lunor. The back is open, even on a weekend. Busy tayo ngayon dito sa Vismin Super Cup dahil 7 teams. Kanilang playing assistant coach, Marky Bautista. Ang ganda rin ang kwento nito ni Marky. Isa sa mga kaibigan natin taga Bulacan. He played for PCCR. Nanganak ang kanyang misis. Okay. And he was doing bike deliveries for around Bulacan. And then he was called up to play for Iligan ni Coach Kiko. And right now, being an assistant coach and also as a player, one of the veteran guys. You know, if you're the head coach, but before that, De La Rhea. Isa, dalawa, tatlo. Ilang taon ulit? Di na natin tatanungin dahil Rendel De La Rhea. Bakit nga naman hindi? Time out muna tayo dito. Mainit na mainit ang shooting mula sa labas ng Iligan City Archangels courtesy of their playing assistant coach Rendel De La Rhea. Magbabalik po ang inyong Pilipinas Vismin Super Cup. Back to the ball game tayo. Mababa sa 20 segundo ang nalalabi dito sa ating second quarter. Muli maraming salamat sa lahat na nakatutok sa atin sa Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup. Martin Antonio, Paul Oven on call at siya po on your screen. Pambato ng Jose Rizal College. JRC pa sila noon. Rendel De La Rhea, ang veterano, 3 3-point shots ang binitawan sa second quarter. Zone buster. 3 out of 3 so far for De La Rhea. Again, talking about, ang dami.
De La Rey, Bautista, they were not called just to play heavy minutes. Kasi nga, if you're the head coach, you want to have a trusted assistant coaches. Saka hindi lang trusted assistant coach. Naglalaro na assistant coach. Okay. Playing quality minutes. Marky Bautista. So on penalty, and I need to get the name of his newborn child. Kasi alam mo, coach, if I'm not mistaken, wala pang 3 buwan. Yung anak niya. Yung anak niya, and then he flew in here. It's sakripisyo. Dahil ito yung totoo, professional players tayo, we are paid to play. Always ready. Oo. Para sa pamilya yan eh. Of course. So Nico Panganiban on the free throw line. Ganda rin ang nilalaro ni Nico Panganiban. Check natin ang ating live stats courtesy of our friend Kuya Shem Mangono and si paring Memer nandaroon on the sidelines. Maraming salamat sa support staff natin dito. Dahil we function as a team. Sabi nga ni Boss Rocky Chan, ang ating CEO, we're a family here. And we want to make things work for everyone. Salo, isa pa ba? Kasado, sigurado. Tignan natin kung counted. Kasi medyo sininok yung buzzer natin. Pero pinukul pa rin. Hanggat walang buzzer, tira mo yan. Titignan na lang natin on instant replay kung basket ba talaga. Yeah, but so far, Iligan on this first half playing unselfish basketball. Dami ang grabing hockey assist. Another assist there. As they can see, Salo connecting. Yes, counted yon, Coach Martin. Salo. Ito na si Archie. Pump fake, may lumipad, basket is good. Sabi ko sa'yo, pwede sa kanto, pwede sa wing area. Swabing-swabe ang 3-point shot na yan. Halftime tayo ang ating score, 44-43. Lamang ng isa ang Basilan kontra sa Iligan. Halftime stats, analysis, and a whole lot more. Ito po ang ating halftime score. Basilan BRT Peace Riders 44, MFT Iligan City Archangels 43. Halftime festivities sa aming pagbabalik. Ito ang inyong Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup. Hindi lahat ng produkto ay gusto kong i-endorso. At ang napili ko ay bagay lamang na pakinabangan ng kamay nila. Dahil para sa akin, it's all about giving back. Pero ang manok ng bayan, hindi ko matanggihan. Bukod sa sobrang sarap na, sa bawat manok na binibili nyo, ay may nakalaan para sa atletang Pilipino at sa mga kapuspalad nating mga kababayan. Ang manok na rapsa kahit alaws na sauce. Chooks to Go, ang nag-iisang nokma ni Yorme. Di na mag-iisa kahit sa anumang problema. Salamat PBA na handang umalalay. Madaling lapitan at mapagkakatiwalaan. Misyon niya ang tumulong sa mga nangangailangan. Sa lahat ng problema may kakampi ka. Salamat PBA, ngayon ay may kasangga ka. From Kiamba, Sarangani Province, the #1 pound-for-pound fighter in the world, 8th Division World Boxing Champion, the fighting pride of the Philippines, Manny Pacman Pacquiao. At ang nag-iisang manok ng bayan, 100% ang sarap, 100% healthy, 0% antibiotics. Manny, anong sasabi mo? Baka na yan! Ito ang nag-iisang manok ko. Chooks to Go, ang nag-iisang MP, manok ni Pacman. Ang laki nito. Bigyan natin na masarap na laban ang sambayanan. Tirahin na yan! Sa Chooks to Go, bawat manok ay laki sa alaga, hindi sa gamot. Garantisadong healthy dahil zero antibiotic. Kaya napakasarap ng laban sa hapagkainan kahit walang sauce. Chooks to Go, ang nag-iisang manok ng bayan. 7:35 remain. Tatum with the drive.
You fuel us, we fuel you. Gatorade studies the best athletes to create the most advanced sports fuel with fluids, electrolytes, and carbohydrates. So you can play your best. Nothing beats Gatorade. We cover all your financial needs, from accounting, financial advice, lending, and insurance, and give you reliable, personal, trustworthy service. MLV Group, with you all the way. Hey, Sir Benji, may inireklamo na naman daw po kayo. ang sarap-sarap ng uling roasters ko. Bakit ko konti lang yung stores? Boss Ronald, Patulfo ka ng patulfo. Eh, nasa harap mo na ang solusyon. Buksan mo manok mo. Masarap ang uling roasters. salamat na marami, sir. Saka alam niyo ba, Idol? Tama na, hindi tayo close. Dahil sa buhay, kailangan mo ng kasangga. Uling Roasters, sumobra sa sarap. Pasensya na. Hindi lahat ng produkto ay gusto kong i-endorso. At ang napili ko ay bagay lamang na pakinabangan ng kamay nila. Dahil para sa akin, it's all about giving back. Pero ang manok ng bayan, hindi ko matanggihan. Bukod sa sobrang sarap na, sa bawat manok na binibili nyo, ay may nakalaan para sa atletang Pilipino at sa mga kapuspalad nating mga kababayan. Ang manok na rapsa kahit alaws na sos. Choose to go ang nag-iisang nokma ni Yorme. Di na mag-iisa kahit sa anumang problema. Salamat PBA na handang umalalay. Madaling lapitan at mapagkakatiwalaan. Misyon niya ang tumulong sa mga nangangailangan. Sa lahat ng problema may kakampi ka. Salamat PBA, ngayon ay may kasangga ka. From Kiamba, Sarangani Province, the #1 pound for pound fighter in the world, 8th Division World Boxing Champion, the fighting pride of the Philippines, Manny Pacman Pacquiao. At ang nag-iisang manok ng bayan, 100% ang sarap, 100% healthy, 0% antibiotics. Manny, anong sasabi mo? Baka na yan! Ito ang nag-iisang manok ko. Chokes to go, ang nag-iisang MP, manok ni Pacman. Ang laki nito. Bigyan natin na masarap na laban ang sambayanan. Tirahin na yan! Sa Chokes to go, bawat manok ay laki sa alaga, hindi sa gamot. Garantisadong healthy dahil zero antibiotic. Kaya napakasarap ng laban sa pagkainan kahit walang sauce. Chokes to go, ang nag-iisang manok ng bayan. 7:35 remaining. Data with the drive. That's left down. You fuel us, we fuel you. Gatorade studies the best athletes to create the most advanced sports fuel with fluids, electrolytes, and carbohydrates. So you can play your best. Nothing beats Gatorade.
all your financial needs, from accounting, financial advice, lending, and insurance, and give you reliable, personal, trustworthy service. MLV Group, with you all the way. Hey, Sir Benji, may inireklamo na naman daw po kayo. ang sarap-sarap ng uling roasters ko. Bakit ko konti lang yung stores? Boss Ronald, Patulfo ka ng patulfo. Nasa harap mo na ang solusyon. Buksan mo manok mo. Masarap ang uling roasters. salamat na marami, sir. Saka alam niyo ba, Idol? Tama na, hindi tayo close. Dahil sa buhay, kailangan mo ng kasangga. Uling Roasters, sumobra sa sarap. Pasensya na. Hindi lahat ng produkto ay gusto kong i-endorso. At ang napili ko ay bagay lamang na pakinabangan ng kamay nila. Dahil para sa akin, it's all about giving back. Pero ang manok ng bayan, hindi ko matanggihan. Bukod sa sobrang sarap na, sa bawat manok na binibili nyo, ay may nakalaan para sa atletang Pilipino at sa mga kapuspalad nating mga kababayan. Ang manok na rapsa kahit alaws na sauce. Choose to go ang nag-iisang nokma ni Yorme. Welcome to the Chicks to Go Pilipinas Visman Super Cup second conference, and this is the first game of the night between Basilan BRT Peace Riders and MFT Iligan Archangels. The score is 44-40 in favor of MFT Iligan City Archangels. But right now, we have here on my side, Hiram Farigay, the City Councilor from Lamitan City, Basilan Province. Sir, kwentuhan niyo po naman kami regarding the support na binibigay nyo sa Basilan BRT Peace Riders. Hi Marian, thank you for that question. First of all, I would like to commend the second conference of Vismin Super Cup for giving opportunity to Basilan team for having us again to defend the crown. And second, I would like to commend also the Iligan team for giving a very competitive game and a very exciting game tonight. For your question, as long as our loving Governor Jim Hataman Saliman is with us, and the Mayor of Sumisip Municipality, Jules Hataman, and our loving Congressman Mujib Hataman, hanggang nandyan pa sila sumuporta sa amin, sa Basilan team, tuloy-tuloy po ang suporta ng aming mga local politicians for us to be able to develop not only homegrown players, but also to uplift our image, the Basilan itself, na makikita nila na Basilan is really a sports-loving province, basketball-loving province. Yes, you already mentioned, sir. So, speaking about basketball, I actually never been to Basilan. But can you tell us, how crazy are the people in Basilan regarding basketball? As I told you earlier, I should get the, siguro i-claim na namin that Basilan is the most basketball-loving province in the Philippines, because
Hindi lang naman sa Super Bismin Cup, we have proven to be hosting MPBL games there. Okay naman sila, nakauwi naman po sila na kumpleto ang mga katawan nila at mga kamay. Pero nag-enjoy po lahat. We even hosted invitational games also. So through that, yung mga Basileños nagiging super fans ng basketball. Especially now, may Bismin Cup. I'm sure they're here to support the Bismin Super Cup. Thank you so much. Thank you, Marian. And then right now, any greetings from the yes. fans who are watching live? To our Congressman, Mujib Sataman, thank you for all the support you have given us. To our Governor, Jim Saliman Hataman, and to our Mayor, Jules Sataman. Sana tuloy-tuloy yung panalo ng Basilan at ma-defend natin yung crown. Thank you, Marian. Thank you po. So right now, here we have the Chief Operation Officer of Pilipinas, of Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup, Coach Julito Caro. Good, mayong gabi, Coach. Mayong gabi, Marian. Yes, karon Coach, unsa man imong mga expectations sa second conference ng Pilipinas Vismin Super Cup? Okay, nakita man nato ang first game karon, no? Basilan versus the Iligan Arcangels, no? The Iligan Arcangels before kita nimo wala gid sila daog. So karon Basilan, no? Basilan and Iligan, grabe bakbakan jud, no? First quarter until the end of the second quarter, no? So makita nato ang intense basketball, no, sa Visayas, sa Bismin Super Cup, no? Lahi na kayo karon, mas napanindot pa nato, mas balance ang ato ang mga teams. Compare nato last conference, no? You expect sa to ang mga viewers nga intense basketball, dili kita makakita og kanang bakbakan gyud kanang duwang Bisaya, no? So expect nga ingonana ang ato ang duwa karon this second conference. Thank you so much, Coach. Og unsa may mga naagian sa second conference para mapadayon ni nato karon? Yes, no, grabe gyud kayo among naagian karong second conference para lang ma-proceed para sa tuang mga staff, para sa mga players, utilities, tanan nga involved sa Chooks to Go Pilipinas Bismin Super Cup, no. Gipangitaan gyud mo paagi ni Rocky Chan ang ato ang COO para lang gyud na madayon ni ato ang second conference ng ato ang Mindanao Challenge para sa naay pamasko ang ato ang personnel sa Bismin Cup, sa mga teams, sa tanan, no, utilities, players, coaches, tanan. So grabe gid kayo ang amo ang paningkamot ni Rocky para lang madayon gini siya. Thank you so much, Coach. So right now, any greetings na gusto nimong ipa-kuan para sa ato mga fans na nagtan-aw karon? Yes, no, thank you kayo for supporting Pilipinas Bismin Super Cup sa tuang mga sumasabaybay, ato ang mga supporters sa Pilipinas Bismin Super Cup. Thank you so much for always trusting us sa tuang liga, no? And I would like to thanks also sa tuang mga sponsors, no? Di na ako i-mention isa-isa, basta pasalamatan na mo tanan niya. Mga sa kuguan man yan, kay fiesta sa mua ron sa Lapu-Lapu, no? Sa kuang hometown, happy fiesta sa Lapu-Lapu City, no? I hope to see you soon, no? So happy fiesta ninyo mga taga Lapu-Lapu. Nako'y pasalamatan sa shout out nako sila si Ate Jonah, silang Marie Chris sa Moalbual, sa Tubo Master, sila Boss Dolpo. Thank you, and also sa among thank you for watching amuang ARQ Sports, ARQ Boxers, no, sa Cebu City. So salamat ko nilang tanan. So thank you very much. Thank you so much. That was the Chief Operations Officer of the Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup. Og happy fiesta to Lapu-Lapu City. Right now, I'm going to turn you guys over to our panel. Back to you, Martin and Paul. Marian? Paunti-unti, nag-grasp ko na. Mayong gabi sa inyong tanan, mga nakatanaw dayon sa ating dula diri sa Pagadian City. Lamang dito ang Basilan BRT Peace Riders 44 sa 43 ng MFT Iligan City Archangels. Coach Hammer Martin Antonio on call with Coach Paul Hoven. Coach BJ, ating mga halftime stats makikita natin maya-maya, but the bench scoring of Iligan City really gave them a big boost dito sa ating second quarter. As we see the stats, rebounds almost the same, field goal percentage, nakikita natin. Turnovers, dyan nakabawi ang
Iligan. Yung hindi lang nakita natin, as you've said, bench points, 35 for Iligan, 11 lang for Basilan. Kaya nga, sabi natin, Salo, Rendel De La Rhea, tatlong 3-point shots. 3 out of 3 from the 3-point line. So far, the bench of Iligan do good on that first half. Yan, ng pag-step up talaga pagdating sa laro ng mga bench players. As we see the leading scorers, Arch Salo, 9 points. Dagisonan with 8. Torres coming off the bench with 5. And Lester Tamayo with 5. Wala dyan, Rendel De La Rhea, 9 points. Rendel De La Rhea, 9 points. Junji Halyare, double digits. At Nico Panganiban para sa Basilan. Medsalim at Darwin Lunor ang kumumpleto sa leading scorer sa magkabilang koponan. Balik tayo sa ating aksyon dito sa Pagadian City Gymnasium. Maayong gabi sa inyong tanan ng third quarter na ito. Of course, atid sa atin ang Chooks to Go, ang nag-iisang manok ng bayan. Poste, up and under. Lester Tamayo pwedeng sumabit, walang problema. And one para dito kay Lester Tamayo. You know, he was very patient against a taller Solis, but more of a smaller body-wise. And one play for Lester Tamayo. Basket para sa mga pambato ng Lanao del Norte. Yan, Iligan City. Lester Tamayo also average close to 10 boards a game last season para sa Iligan City. Last conference para sa Iligan City. Binabagabag dito ni Arch Salo ang nagdadala ng bola na si Sed De Hoya. You know, actually, on that first half, Lester Tamayo, 10 rebounds na. Double na agad. Oo, konti na lang. Isa pang double na lang, para double-double. He needs another 3 points to have a double-double so far early in the game. At surprising stat din ha, 6 na rebounds para dito kay Chris Dagisonan, their point guard. 6 na rebounds ha. Kaya number 2 rebounding team ng liga natin. Etong Iligan. Samantala, Aparise, dire-diretso. Kumarambola ang tira, wala. Agawan dito, Hoyohoy, De Hoya. Wala pa rin may tangan ng bola. Salo, Archie, backdoor cut. Natapikan ng bola ang Iligan na turnover dito. Si Dave Tagolimot. Keith Saladin. Sed De Hoya ang magtitimon. Ikot ng bola. Junji Halyare may 13 puntos. Halyare, pocket pass. Wakali na jump shot. J-Boy Solis. Wala. Hoyohoy para sa rebound. Siya na rin ang nagbaba ng bola. Ball reverse dito. Salo. Tumitingin sa poste sa ilalim. Gandang kiskisan ha. Nung Tamayo at saka Solis. Pero turnover. 3-on-1. Halyare bibit-bit. Dire-diretso. 15 puntos para kay Junji Halyare. Two straight possessions for Iligan. 2 straight turnovers for Taguliman. Ang problema kasi niya, he always wants to drive. Hindi niya nakita. Opposite, may open eh. He's always double team there. Talagang look to pass pagka may help side na. Teka, may foul dito sa ilalim. Papaalala lang po natin, kapit tayo kay Jesus, wag sa kalaban. Kapit tayo kay Jesus, wag sa kalaban. Foul yan pag nakakapit. Sol is clearly holding Hoyohoy. Yan, paboritong saying namin yan ni Papi Carl Bear sa Calgary, Canada. Yan. So, Calgary. Been there. Spent Christmas Day and my favorite holiday of Canada, Boxing Day. 40% off on 50% off. 90 na yun. Exactly. Ayan sinasabi ko sa'yo. Shopping? Para mas mahigit pa yan sa Black Saturday ng US. Black Friday and Cyber Monday, mas matindi to. Boxing Day. 90%. 50%, kumbaga 75% off. Okay. 75%. Oh, grabe ka ayog yun. Shopping. Oo, pera lang problema. RC Salo sa pagsalaksak, nakakuha ng basket. Ang ating talaan ngayon, lamang na ang Iligan. Change favor tayo. 7 minuto, 52 segundo ang nalalabi. Sed De Hoya. Humingi ng ball screen, baseline screen para kay Med Salim. De Hoya, bahagyan na bitawan ng bola. Salim, sasalaksak. Ibinaba ang balikat. Lunor. Kayod Marino sa ilalim, walang problema. You know, if Lunor can only be, be efficient on that outside shot, nakikita ko siya para malang Alvin Patrimonio eh. Alvin Patrimonio. Ang galing sa shaded area.
if he's just been consistent on that outside shot, Ganda nung contact, 3 tao eh. Parang bowling ball. Baka Allen Patrimonio naman yung datingan. Kasi mas undersized. Allen Patrimonio. Allen Glenn Patrimonio. O yan sabi ko sa'yo. Malapad yun ha. Yeah, malapad din Darwin Leonor para sa regional basketball. At Allen Patrimonio, naglaro din ng regional basketball. NBC. Matagal. Yes. Salaksak niya. Yan ang gusto natin. Yan ang gusto nating matchup. Ganda no? Lester Tamayo against Leonor. So on that move, napituhan ng foul si Darwin Leonor. Getting to know each other. We have lunch every now and then. Yan. Hindi napalaban si Lester Tamayo kasi kanina end one yun eh, kay Leonor. But this time, Lester Tamayo wanted to answer back. Salaksak, kick out. Ikot na naman ang bola. Tagisonan. Tapikan ng bola. Hoyohoy. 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 Hayahay ang buhay. Hayahay. Back-to-back rebounds for Hoyohoy. Again, yun yung problema din eh. If you're having a 2-3 zone, walang magka-problema doon sa backs out eh. Pero ito, isang mama na walang problema. 17 puntos para kay Junji Halyare. Mula sa kanto, susubok ng 3. Mintes, long rebound na kuha rito ng Iligan. Ball reverse, numero 13, Cecilio. Dagisonan. Pasa sa ilalim. Maasahan, Lester Tamayo. Double-double. Double-double. Dagisonan, another unselfish pass there. Matik eh. Ganda nung, yun talaga yung pag-attract ng depensa, bagsak ng bola sa ilalim. Isa pang maganda nilalaro. Junji Halyare, mainit na mainit, kasado, sigurado, derechong-derecho. Mula sa top of the key, etneb. Sabi nga ni Yorme, etneb puntos para dito kay Junji Halyare. Sasagot dito si Tamayo, wala, tapikan ng bola, last touch. You know, talking about Halyare, yun pala yun, no? Yung magagawa, yung ikaw na yung inaasahan ng team mo. You can clearly see how good he plays this conference. At ang ating rebounder ng bayan ay sino? Inaantabayan na natin, ipapakita natin yan. Unahin na muna natin ating assist of the quarter. Hatid sa atin ng Shooks to go. Ayan ha. Kamu yung pasa sa ilalim. Saktong-sakto ay Lester Tamayo assist. Ang sumaming assist of the game of the quarter is brought to you by Shooks to go. 100% zero antibiotics. Ang nag-iisang manok ng bayan. Masarap kahit walang sauce. You know, credit to the mop men's. Tsaka, grabe, no? Ang temperatura kasi dito sa Pagadian, very humid, pero malamig paggabi. Oo. So, syempre tayo, dahil we are on a closed circuit, medyo may mga tarpaulins tayo around the area. Nagpapawis yun na pag bumagsak ang player, kailangan punas agad, iwas aksidente. Lamang na dito ulit ang Basilan 53-51. Hoyohoy, sasalaksak, natapikan. Dagisonan, pasa sa ilalim. Napaganda pa. Oo, you know, another unselfish play for Dagisonan. Panira na yun eh. So, Kisali din, napituhan dito ng kanyang ikatlong personal foul. So, Jack Hoyohoy. Dami nakatutok sa atin on the live stream ha. Kuya Hadi Porto ng STI Olympians, Bacolod Master Sardine sa MPBL. Nantay ko, lalaro din to. Hadi, pakondisyon ka ha. Para hindi mo ko pagka sa UNTV, doon mo kami niyayari eh. Always ready yun. Yun yung gusto natin, always ready. So Rainier Kinga balik sa laro at si Alexis Rivera, Jack Hoyohoy gustong gawing hayahayang buhay. Swak na swak ang kanyang free throw. Muli maraming salamat sa Chooks to go, ang nag-iisang manok ng bayan. Another homegrown for Iligan, Cecilio. Already on the court. Oh, maganda nilalaro nito ah. Yeah. Kailangan na maging under control, numero 13. Itong si Generoso Cecilio Jr. Spit fire from the bench. He-check para dito kay Junji Halyare. Panganiban, Umere, basket. Alam mo anong laro nito? Bong Mars. Bong Marata. Bong Marata. Yeah, always trying. Diba yung layup na ganun? Hihiga eh. Oo. Mga matitibay sa Cebu. Mga Marata Brothers. Iligan.
Iligan, oh. Yeah, but of course, they played, kasi nga, mga kasabay ito ni Coach Saldi Realubit eh. Itong mga marata na to. a bit younger lang, mga 2 to 3 years. Si Safi, no? Oo. Kasi ang kay Coach Saldi, yung older brother na si Rick yung namatay na. Yun yung kasabay nila sa PBA. Yes. Sa malangit na USJR, no? Mama's Love. Yeah, Mama's Love. Yun ang mga team dito. Dumating. Glenn Caps, Coach Saldi, pagdating doon. Coach Glenn Capasio. That's a good thing about the Vismin right now. Exactly. Kasi noon, wala eh. It's either you go to Manila or Cebu. That's it. Oo. Pero ngayon, ito, kahit saan. Kahit sa Paganga Davao ka pa nang galing, mahanap ka niya, basta marunong ka maglaro. I don't know, Coach Martin. I'm a frustrated basketball player. Wala ito sa panahon ko eh. Kaya nga, dito lang tayo nagko-commentator eh. Okay na yan, basta nandito tayo, pero yung tira, wala. Para kay Darwin Lunor, di man lang tumama sa ring. Hawak ng Basilan, check that, ng Iligan ng bola, floater. Nilinis ang labi ng ring, Kinga, wala, karambola sa ilalim. Pisikalan, batuan ng katawan, Jack Hoyohoy, humihingi ng foul. Good! Sabi ng referee, good. 90s basketball yung referee natin eh. Walang mga small foul or maninipis. Bawal ang manipis na tawag dahil paglarong bisdak, kaya kusog ang yung lawas dapat dyan. No, foul sunggo. Understand mo yun, foul sunggo? Yung kailangan talaga hard foul eh. Dapat may dugo. Dugo yung ilong. Time out muna tayo dito, mandatory. Time out natin, magbabalik tayo. Ito pa rin ang inyong Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup. At MLV Group, we cover all your financial needs, from accounting, financial advice, lending, and insurance, and give you reliable, personal, trustworthy service. MLV Group, with you all the way. Back to the ball game tayo muli. Maraming salamat sa ating sponsor for our ball, MDC Sports, Cotton Sneakers, size 11. Size 11. Maraming salamat Mr. De La Puente, maraming salamat po sa Cotton Sneakers para sa ating mga officials. Dumating na ng supply. Of course, Phenom, the official sportswear of the Vismin Super Cup. Marami pa tayo. PBA party list. Huwag natin kalimutan mga partners natin, mga LGUs. Balik tayo sa ating ball game. At nagtinikling dun sa baseline. Out of bounds. Bola babalik sa Basilan. Muli bumabati tayo ng mayong gabi sa inyo tanan, Coach Hammer Martin Antonio on call. Good evening po sa lahat na nakatutok sa atin. Mapaluson, Visayas o Mindanao man kayo at mga international viewers natin. Enjoy po kayo. Magandang araw sa inyo. Outside shot ni Darwin Lunor. Wala. Good play by Alexis Rivera. Pero mas maganda yung gupit ni Alex Rivera. Lordy to God 70s, 80s. Lordy to God Hairstyle. Yung may buhok pa kami. Ganyan ginagawa namin. Pero I'm safe with my hair. Or do we have a hair? We embraced it. Hoy para sa 3. Bakit nga naman hindi? Yun yung sabi ko sa kanina sa'yo, Coach Martin. The way he shoots the ball, very unorthodox. Hindi tumatalon, set shot eh. Alam mo yung parang shotting, pustahan. Nakita ko na yan, yung mga Mela Torreno, magkadikit yung paa. Yes, sabi ko sa'yo. Mela Torreno. Parehas na parehas. Old school na old school. Kasamo. Pass break dito, basket. Para dito, para kay Chris Dagisonan. And with that fast break basket, tawag dito ng timeout ang Basilan BRT Peace Riders. Konting ceasefire tayo. At magagawa ng bagong game plan. Babalikan ang kanilang game plan rather. Ang Basilan. Magbabalik po ang inyong Pilipinas Vismin Super Cup. Dorso. At ang napili ko ay bagay lamang na pakinabangan ng kamay nila dahil para sa akin, it's all about giving back. Pero ang manok ng bayan, hindi ko matanggihan.
Bukod sa sobrang sarap na, sa bawat manok na binibili nyo, ay may nakalaan para sa atletang Pilipino at sa mga kapuspalad nating mga kababayan. Ang manok na rapsa kahit alaws na sauce. Choose to go ang nag-iisang nokma ni Yorme. Balik tayo dito sa Pagadian City Gymnasium. Martin Antonio, Paul Joven at syempre ang ating third teammate ngayong araw na ito. Syempre pinanonood nyo kami sa Facebook and on YouTube, Pilipinas Vismin Super Cup. Pasok na natin, Marian Batoon. Marian. Mayong gabi, Paul and Martin, ug mayong gabi sa mga tuwa mga supporters na nagtanaw karon via live. As per Coach Kiko Flores, he really mentioned to focus more on how they play, not just on the results, and he will fight until the final beat of the buzzer. Sabi nga niya, he should focus more on the defense at inatasan niya si Archie Salo nito. Back to you, Paul and Martin. Maraming salamat, Marian Batoon. Yun nga, yung game plan talaga, very key yan eh. Yung togetherness, and Coach Kiko knowing the players. Oh yes, very important. Teka, may konting kulay tayo dito, Coach Paul. Medyo nagpalitan na. May konting pabaon, sweet nothing sa unang laro. You know, Kinga, early in the first quarter, natamaan siya sa likod. You know, he's a very scrappy player. Binabangga, pero tingnan natin on our instant replay if it's clearly a flagrant foul. Coach, ito lang ang rule. Pag marunong ka bumigay, marunong ka dapat tumanggap. Oo, kailangan talaga. You know, marami tayong sinasabi about sportsmanship, Coach Martin. But again, if you define basketball, this is a physical contact sport. Kaya nga tayo may mga strength and conditioning coaches eh. Yan ang trabaho mo eh. Magpapalakas ka. Coach Martin, represent. Yun na yung kailangan mong gawin dyan. Mag-ready ka. Muli, babati tayo ha. Magandang gabi as our officials are reviewing this contact with our operations head coach Chelito Caro and all our technical crew here. Sa lahat ng mga sumusuporta sa Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup, mag-like kayo at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Of course, Pilipinas Vismin Super Cup on Facebook, on YouTube, on Instagram, and on TikTok. So ito yung pag-swing ni Darwin Lunor. They were unintentional kasi nagkakaroon ng contact. If it was for me, it was unintentional. Yeah, when he turned his back. Oo eh. Kasi nagkakaroon ng contact, crashing for the offensive rebound. Yes. Usually, tingnan natin ha. So it's a regular foul. It's a regular foul. Exactly, a very good call by our officials. That's one of our new changes ngayon, this conference. It was clearly first, it was called a flagrant foul. Oo. At least ngayon, Na-downgrade. Kasi magandang makita ulit yung replay nun dahil nakita natin nagkakaroon ng kiskisan. Sila Ray, ang ating technical head, sila Sir Ray. So ito mukhang unsportsmanlike ba ang tawag? Unsupo ba ang tawag? So it's a regular foul dahil nagkaroon ng contact. Okay, very basic. Nagkaroon ng contact. After the basket. Oo. Pagtalikod, usually, if you crash for an offensive rebound, hindi mo ibababa yung katawan mo. Yes, yes. Unless susuwagin mo yung likod ng player. So Iba naman yun. Iba naman yun. Oo. The guy boxing out would be extending his forearm. Of course. Oo. Turo yan eh. Hindi naman niya in-extend outside of his body. Actually, there's a drill there on how to box out. Check your man eh, di ba? Yeah, exactly. So, yung forearm lang. So a regular foul was called and missed second free throw. Bola babalik sa Basilan. Almost a chance for an offensive rebound. So it was just a regular foul. Regular foul. Because if it's a flagrant foul, there would be a ball possession afterwards. And then 3 minutes yun. Halyari, rip move. Ganda ng galaw na yun. Euro step. Ginawang traffic con. Yung help side defender. Tabla tayo, 59 all. You know, one thing, you can see Coach Viz Valencia for Miss Or, nagsascout na, markado na to on the next game.
Halyare, markado ka na. At saka, alam mo yung mga coaches natin, talagang magkakaamuyan yan, alam na. Bago natin puntahan ang ating timeout, puntahan muna natin itong napakagandang galaw ni Junji Halyare. Rip move, sidestep, yan ang ating chibog of the game. Napakalupit na galaw ni Junji Halyare. Hatid sa atin ang Chooks to Go, ang nag-iisang manok ng bayan. Pagkaganyan ng ulam, kailangan mo ng extra rice dyan. Timeout muna tayo, ha? Diet ako, Coach Martin, eh. Diet pala tayo. Timeout muna tayo. Magbabalik ang inyong Pilipinas Vismin Super Cup. From Kiamba, Sarangani Province, the #1 pound-for-pound fighter in the world, 8th Division World Boxing Champion, the fighting pride of the Philippines, Manny Pacman Pacquiao. At ang nag-iisang manok ng bayan, 100% ang sarap, 100% healthy, 0% antibiotics. Manny, anong sasabi mo? Baka na yan! Ito ang nag-iisang manok ko. Chooks to Go, ang nag-iisang MP, manok ni Pacman. Back to the ball game tayo. Natatakam ako dun, Coach. Yung Chooks to Go. Ang alam mo, paborito ko dyan, harissa roast. Spicy, sweet spicy, champ. I'm not a fan of spiciness kasi, pero ako kahit ano kakainin ko as long as hindi siya spicy. At saka congratulations, ha, Boss Ronald Mascareñas and our Bounty Agro Ventures Incorporated family sa bagong-bagong bukas na Chooks, the first dine-in restaurant ng Chooks to Go sa Robinson's Lipa. So kung nasa Batangas kayo, tulad ng Batanggenyo na si Cedric De Hoya, bisita kayo dyan sa Robinson's Lipa. Bagong-bagong bukas ang Chooks. Subukan nyo naman stay in. Yan. Ganda ng tira. Yan na. Basic face-up jumper, step back, automatic 2 points. Klarong-klaro yung jumper na yun ni Dennis Da. Sumagot naman dito si Chris Dagisonan. You know, Coach Martin, how close are we so far in this game? 14 lead changes, 7 deadlocks. Yan. So, konting kiskisa na naman dito. Ito si Akinga, mahilig talaga to sa mga ganyan, no? Mahilig sa kiskisan, eh. Gusto niya, that's how he plays. Hindi pa kilala. Hindi pa kilala eh. Rebound, karambola, nakakuha ni Kinga. Hoyohoy. Gustong kumontrapektos na tira kontra diskarte. Ang problema doon ni Hoyohoy kasi, he's not known to jump shoot or to jump shot. Tumalon siya nun eh. Nabitawan eh. Set shot lang. Di ba? Basic. Hindi ko malaman. No? I think siya lang yung nakita ko of all my life. Set shot, wala talagang talon. Sabi ko sa'yo, pulsuhan lang. Oo, pulsuhan lang. Parang yung mga nakahubad, darating sa Cebu na limahan pagkapon. 5 piso muna bago maglaro. So, off-ball foul here on Lester Tamayo. Yung mga kanto, sabi mo. Oo. Shotting muna tayo. Shotting. So, 4th personal foul ni Lester Tamayo. Mabigat yan, ha? So, penalty dito. I think 2 free throws. Oh, no. Wala ba sa penalty ang Iligan. So, baseline inbound dito para sa Basilan. Ang 5 para sa Basilan, Halyare, Panganiban, Daa, itong si Joe Kipley, at number 24, Jerome Ferrer. Ang 5 naman para dito sa Iligan, Dagisonan, De La Rhea, Hoyohoy, Bautista, at Salo. Junji Halyare, 24 puntos. Maganda gising. You know, Halyare. Medyo malas. A man on a mission here. Sabi niya, I'm the man for Basilan. And he's already producing on the first game. At itong player na to, Vismin player talaga yan, ha? Yes. Hindi yan ex-pro. You know, I was about to say kanina, so far for Basilan, Jerome Ferrer pa lang ang walang pinapakita. Kasi back on the first conference in Zamboanga,
grabe spitfire talaga siya from the bench. Ayun, nasagot ka na. Iniisip mo pa lang, may sagot na agad siya doon sa pihit at jumper. Cross-court pass, De La Rea, pump fake, basic. Wala yung kanyang tira, rebound dito ni Dagisonan. Marami na rebounds si Rich Dagisonan. Na makita natin yung kanyang stats. Halyare, nagmamadali. Halyare, walang humarang. Wala rin ang kanyang layup, nasobrahan. Rebound, Daa. 12 seconds remaining sa third quarter. Halyare. Ball swing. Joe Kipley, 4 na segundo. Ferrer na payungan. Bautista na depensahan si Daa. At dyan natapos ang ating third quarter. You know what, Coach Martin? That's how our close is game, no? Hindi ko nga alam eh. Wala na palang shot clock at wala nang time on the third quarter. Dahil ang ating scoreboard ay nasa likuran ko, pero meron tayong time on our shot clock. And at the end of the third quarter, ma-action pa rin ang ating bakbakan. Lamang dito ng 4 ang Basilan BRT Peace Riders kontra sa MFT Iligan City Archangels. Fourth quarter sa pagbabalik ng inyong Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup. Hey! Sir Benji, may inireklamo na naman daw po kayo. Ang sarap-sarap ng uling roasters ko. Bakit ko konti lang yung stores? Boss Ronald, Patulfo ka ng patulfo. Nasa harap mo na ang solusyon. Buksan mo manok mo. Masarap ang uling roasters. Salamat na marami, sir. Sakalan niyo ba, idol? Tama na, hindi tayo close. Dahil sa buhay, kailangan mo ng kasangga. Uling Roasters, sumobra sa sarap. Pasensya na. Muli nagbabalik tayo rito sa Pagadian City. Siyempre, Pilipinas Vismin Super Cup on Facebook and on YouTube. Please like, subscribe, and share sa lahat ng inyong mga tropa. Nakita mo ba yun? Uling Roasters, Coach Paul? Coach Hammer? Pasensya na. Sa sobrang napasarap, pasensya na. Hindi mo pa nakikita si Boss Ronald nung nagreklamo si Papa Bear. Grabe yan. Tsaka yung Real Lechon Manok. Champion. Champion yun. Champion yan. Na fourth quarter, hatid sa atin ang Chooks to Go, ang nag-iisang manok ng bayan. Sa mga nakatutok sa atin on our live stream and on MyTV Cebu Channel 30, on Sky Cable, STV Pagadian at para sa Cable Channel 28 all around Mindanao. Mayong gabi sa inyong tanan. Kasadot sigurado ang Basilan sa pagsisimula ng ating fourth quarter. You know, minalas pa doon. That's the first time here on the second half. Iligan goes back to a 1-2-2 defense. Basag agad eh. Nabasag agad eh. 3 points agad may panganiban. So pasa papunta sa ilalim ni Jack Hoyohoy ay nagresulta sa isang turnover. Coach Kiko Flores trying to find an answer. Biglang lumabas sa 7. Biggest lead of the ball game to. 7 points para sa Basilan. So hawak dito ngayon ni Jojo Kipley. Ang bola, high ball screen galing kay Ferrer. Isa na naman bantres ni Panganiban. Wala, karambola. Ferrer, nabitawan. Hoyohoy, quick outlet. Napakalakas man ng bahagya. Pumihit dito si Archie Salo. Ang pito ng ating mga officials. Ball will still be with the Archangels. You know, good transition defense shown by the Basilan. After that missed shot, automatic, balik agad. Basic na basic ang salpa. Matic, sprint to the paint. Tira ka ng 3 points. Alam mo, tatatlo lang yung nakita kong shooter ng buhay ko. Alan kay Dick. Jeff Chan, yung pangatlo, ipapanganak pa lang. Oo, ayan siya sabi ko sa inyo. Balik na agad. Oo. So palpal ang inabot dito ni Jack Hoyohoy. Luciano nakuha ang bola. Dennis Daa. Siya na rin na nagbaba ng bola. Daa na maghahanap ng mapapasahan.
Jojo Kipli. Canto, Luciano, airball. Nahangina ng bola. Quick outlet. Pero nandoon, really big play para dito kay JC Luciano. Salaksak, bisaklat na layup. Yun, may pito. Sumabit. Credit to Luciano. Even though he missed that shot badly, siya pa yung unang dumating on the opposite side of the court. Tignan muna natin itong block of the quarter. Huling-huli si Jack Hoyohoy. At yung manok ng bayan block of the game ay harap-harap ang butata. Hatid sa atin ang Chooks to Go, ang nag-iisang manok ng bayan. So on the free throw line, Jerome Ferrer. Laro sa TIP kay Coach Potit de Vera. Ito nakita ko to sa Manila eh. Ibang-iba. Yung, you know, if you played with the likes of Gabi Espinas, mahahasa ka. Oh, imposibleng hindi ka gagaling eh. Araw-araw. Araw-araw. Kailangan mo maghapit. Kailangan talaga hahapit ka, diretso laro. Grabe yun eh. Ang galing nun eh. Gabi Espinas. Grabe. Rookie MVP in the collegiate level. The only one. Dami kong ice. Meron pa sa amin Ekwe. Marami na mga dami. Pero siya yung una. Siya yung una, siya yes. Una. Back-to-back years yun eh. Sakit siguro ng katawan mo nun, no? Oo. Pero yung sagot sa sakit ng katawan, Chooks to Go. Yung free throw na yan hatid sa atin ng Chooks to Go, ang nag-iisang manok ng bayan. Hawak ngayon dito ang Iligan. Kinga para sa 3. Mintes. 3 nagdunggulan sa bola pero naagawan ni Alex Rivera si Junji Halyare. Dagisonan. Wala. Karambola nakakuha dito ni Luciano. So ang magtitimon si Nico Panganiba. Naghahanap, humihingi ng ball screen top of the key. Ginamit. Parang drills. 4 yung dinaanan. Floater. Luciano. Sumobra. Rebound. Halyare. Walang reset sa shot clock. Naagawan. Ito na. Cecilio. Miscommunication. Sayang, no? The effort of Cecilio. But then again, if you can see Coach Martin after pumasok siya, nakita mo yung automatic pressure defense on the ball. Ayun lang. Ayun lang. Yun lang. Ayun lang. Sayang eh. Hindi lang na-convert. Again, sa lahat ng nanonood, may second game pa tayo. May second game pa tayo. Ross City Vanguards. Makakatapat ang home team, the Pagadian Explorers. Asenso Pagadian. Yan, sabi nga ni Mayor Samico, maraming salamat. Si Lance kanina dito. Thank you. Si Boss Lance, sad ka? Sabi ko nga eh, we are sad. Pero mga kaibigan natin sa Wise Choice, ha? Maraming salamat. Yes, Boss Dick, you. Maraming salamat. Time out tayo dito. So, we'll go on break. Thank our friends. Magbabalik po ang Pilipinas Vismin Super Cup. Ang laki nito. Bigyan natin na masarap na laban ang sambayanan. Tirahin na yan! Sa Chooks to Go, bawat manok ay laki sa alaga, hindi sa gamot. Garantisadong healthy dahil zero antibiotic. Kaya napakasarap ng laban sa pagkainan kahit walang sauce. Chooks to Go, ang nag-iisang manok ng bayan. Back to the ball game tayo. On your screens, Dennis Daa. And April J. AJ Butayid. Sila yung magka-matchup kanina. Nico Panganiban. Solid ang kanyang inilalaro. Ngayong gabiing ito. Gabi. Yan, gabi. Tingnan ko yung aking live stats eh. So, Rotter Galay. At ang mga Nabro referees, magandang gabi sa inyo. Enjoying the action. Malapit na yan ha. Babalik na yan. Ang aking mga nabasa natin all over sa mga kaibigan natin sa spin, sa tiebreaker times, mga Matthew Lee. What's up, brother? Si Justin, ha? Relax si Justin, nandito. Relax dito eh. Nandito sa tabi natin. Ayan eh. Double mass eh. Yan. Mga kaibigan natin, tiebreaker times spin, they were saying that
meron ba malapit na ang mga basketball college. And, Yeah, hopefully next and year. FBL will have their bubble. Yeah, next month. Field basket is on the finals. Almost done. They're almost done. Din. Basketball is back. Congratulations, Commissioner Jai Reyes, my teammate in the national team. Basketball, our passion, our sports. Exactly. So technical foul here when it comes to homegrown players. Again, papaalala natin, isang homegrown player, dalawang Vismin player, dalawang Luzon players. Always on the court. Always on the court. So there is a technical foul. Papaalala po natin, we are using FIBA rules on the game, but we also have our house rules. Yes. This is to promote the grassroots programs. Yan ang importante kasi sa atin. Ito naman yung totoo eh. Kaya tayo nagpaligid sa Vismin dahil maraming talent dito. Marami talaga. Before kasi, normally, it's either if you're really good, the scouts of Manila and Cebu will always goes to this areas that were, mahirap puntahan. Kaya because of this Vismin, our agenda, our vision and mission is really to showcase the local talents that we have here. Yeah, speaking of local talents, sa Cebu, sa mga local talents sa kaibigan ko, watching us from Italy and the European Union, Europe, JR Texon. Point guard, point guard. Point guard ka daw, point guard. Idol JR, kumusta naman dyan? We are sad. Jay, take care with the family. Yung inaanak ko, alagaan mo dyan para pagbalik din sa Pilipinas, yung shatter mo na. Ayan. Back to the ball game tayo. For all the shoutouts, magandang gabi sa inyo, magandang araw sa laksak. Nico Panganiban. Panganiban, a guy always on a mission. Na parang may galit siya sa ring eh. Hindi siya tumitira sa labas eh. Ay, yung mga naiimbidahan parati sa panalay. Grabe naman yon. 26 puntos, Junji Halyare. Walang kaproblema. Ginawang traffic cones yung mga bantay. Sasagot ba rito ang Iligan? Alaw sa kanilang tira. Rebound ni Ferrer. Ito Panganiban. Kakampi nila dito ang oras. 12 na ang kanilang lamang. The biggest lead of the ball game para dito sa Basilan. Ito ngayon si Panganiban. Daa. Ball reverse Luciano. Mangungursunada ba? Hindi. Hahatakin. Hahanapin lang ang mainit na si Junji Halyare. Halyare. Hawak ang bola. At naubusan ng shot clock dito ang Basilan. And with that turnover, pasa muna natin kay Marian. Hi, Martin and Paul. You mentioned that you love the harissa roast of Chooks Dugo. I also like the sweet roast actually. And also, I spoke to Junji Halyare a while ago. He really mentioned that Coach Ron really focused more on enjoying the game. And if hindi sila manalo today, they will just bounce back again on the next game. Back to you guys. Maraming salamat, Marian. Ay, para palang napasarap. Pasensya na, Junji. 29 puntos. Hindi siya 26. May parang may nabawasan pa ng tatlo. Pasensya na, Junji. Magte-30 to. Besides the 29 points, 68% field goal on the field. Isa pa, ito mama na maganda ang nilalaro para sa kabilang kupunan. Archie Salo. Kanina pa to first quarter. Full court press bigla dito. Man to man. Automatic yan. Automatic. So trying to break this press is Nico Panganiban, nasundutan pero hawak pa rin niya ang bola. Ito na yung mga sinasabi natin kanina sa first half. Their bench is now filled in for Iligan. Salo is there, Aparisi, and Torres. So sa pagpitas ng rebound ni Jack Hoyohoy, 10 ang hampas, 1 ang natawagan. You know, the referee will always say, I cannot call what I can't see. Oo, exactly. Kaya alam mo yun, di ba sa Mamba mentality ni Kobe? God rest his soul. He was discussing that you need to know the angles of the referee so you know how to manage the little contacts, the gamesmanship of the game. Yeah, importante yun kasi hindi naman lahat cover ng referee eh. Short corner jumper dito. Ito si Eugene Torres on the other side naman sa Iligan. Ambon-ambon yung paggamit sa kanya, partner, pero maganda yung nilalaro, hindi idinidiin ni Coach Kiko. Quality minutes, as I've said in the first half, hinahanap talaga siya sa outside eh. So, clearly, he's a shooter.
Galaw sa ilalim, Lunor napayungan. Rebound ni Hoy. Pressure dito. Quick forward pass. Medyo na-delay pa nga yun. Hoy. Grabe ha, siya yung pumasa, siya yung pinasahan sa ilalim. Pero ang ganda ng pasa ni Salo. Sayang lang, it was deflected by Lunor. And with that being said, timeout muna tayo dito. Malaki pa rin ang lamang ng Basilan na magbabalik po kami. Hindi lahat ng produkto ay gusto kong i-endorso at ang napili ko ay bagay lamang na pakinabangan ng kamay nila dahil para sa akin, it's all about giving back. Pero ang manok ng bayan, hindi ko matanggihan. Bukod sa sobrang sarap na, sa bawat manok na binibili nyo, ay may nakalaan para sa atletang Pilipino at sa mga kapuspalad nating mga kababayan. Ang manok na rapsa kahit anaws na sauce. Chokes to go ang nag-iisang nokma ni Yorme. 7:35 remain. Potato with the drive. That's left now. You fuel us, we fuel you. Gatorade studies the best athletes to create the most advanced sports fuel with fluids, electrolytes, and carbohydrates. So you can play your best. Nothing beats Gatorade. Back to the ball game tayo muli. Follow nyo kami at mag-subscribe. Share nyo na rin ang Pilipinas Vismin Super Cup official. Pilipinas Vismin Super Cup on YouTube, Facebook, Instagram, Twitter. At sa mga nanonood sa atin sa South, meron tayo sa My TV Cebu, Channel 30 on Sky Cable, STV Pagadian, dito sa Pagadian. At para sa Cable Channel 28, na isulat ko kanina sa aking notes kung saan pinapalabas yung Channel 28 ng para sa Cable. Sa Misamis Oriental, Cagayan de Oro, Bukidnon, Ginoog, Gingog. Yan ha. At ano ba to? Butuan. At It's my place. Negros. Butuan ka ba? Yeah, Boss Ronald. Butuan, no? Siyempre, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa ating liga. Alam ko na-miss ninyo. At ito ang ating year-ender second conference ng Vismin Super Cup. We finished last August and now we're back. Year-ender. Back to the ball game. Lekta na agad. So Lunor, naghanap ng mapapasahan na doble dito ni Aparici at Hoyohoy. Cross-court pass. Panganiban libreng-libre sa 3. Mintes. Med Salim on the rebound. Fresh shot clock. Lunor, downhill drive. Wakali. Para dito kay Darwin Lunor. You know, I love how Leonor covering his left-handed layup with his wide body. Ganda eh. Saka marunong to eh. Marunong tong Darwin Marunong to. Lunor. He just needs chances. On the last conference, he was injured kasi. You know, Basilan may kulyado. Ang dami, mabulak pa. So, Taganas. Loaded na loaded. Loaded na loaded. This is his time really to shine. At saka yan naman yung gusto natin talaga. As we see, another coach who started from the grassroots level, si Coach Kiko Flores, the head coach of the AIMS, Asian Institute of Maritime Studies. Also, a lot of his players are part of this program ngayon ng MFT Iligan City. Poste dito, Halyare. Inararo ang bantay. Bagsak, kalampag sa lapag. Aparice, quick outlet. Archie Salo. Ay, yun lang. Mintes sa layup. You know, sorry miss there by Salo. Sayang, it's a chance to cut down the lead to 8. Oh, single digit sana yan. Meron tayong 3 minuto, 33 segundo sa ating fourth quarter. You know, we all know all the people are in Iligan are very crazy of the game of basketball. Meron pa nga nag-trending nun eh. Nasabi niya pag matalo ang Iligan, maghuhubad siya on that sa Baile Street. Pare, naghubad. Basta hindi si Jerome Paterno. Ay, hindi ko. Basta hindi si Jerome Paterno. Hindi naman. Alam mo si Jerome, malapit kong kaibigan to. Kasangga ko eh sa San Beda. Ay niya kinukwento sa akin, City of Beautiful Falls. Yan, ang Iligan. Maria Cristina Falls. Maria Cristina. And some of the best falls in the Philippines. Hop! Papaalala natin, kapit tayo kay Jesus. Huwag sa kalaban, konting kwentuhan, konting kalabitan. Wala na tayong tapik-patapik.
Diretso laro lang. Sports lang. Pero kasama sa laro yan Yeah, but clearly it's a foul there by Torres. Clearly, no? Hinawakan talaga niya si Luciano. Alam mo anong pinakamagandang sagot pag mainit yung laban? Ha, Nino? Ano? Alam mo, Nino, tsaka Paul, pati Marian, pinakamasarap na sagot dyan, chooks to go. Sweet roast or pepper roast. Yan gusto ni Marian yung sweet roast. Tsaka yung uling roasters. Tsaka, Pasensya na. Yun talaga, galing sa, yun naman, kasi ang chooks is oven baked. Yes. Ang uling roasters is roasted. Oven roasted yung Pasensya na. Yan. Kasi sobrang sarap, pasensya na. Ayan, pasensya na talaga. For Iligan and number 88 for Basilan. So, double technical for Darwin Leonor and etong si number 8 si Torres. Yes. Balik tayo sa laro. Ito ngayon si Halyare, jab step. Susubukan postehan ng mas maliit na si Dagisonan. So may kalabit dito. Si Luciano. So si Luciano at si Torres medyo mainit-init. So bola ngayon dito ng Iligan City. Jack Hoyohoy. Dire-diretso. Good help side by JC Luciano. At ang bola. Alam mo, may tinatawag yan sa Bisaya eh. You know, ako na lang. That's what Hoyohoy did. Clearly an open pass to the corner. Torres, open na open, hindi pinasa. Coach ko may tawag dyan. Coach Mido Harencio, pass burst. Pass burst to the ring. Pass burst to the ring. Sa Bisaya, meron din yan. Parang yung, ano yung kabayo? Yung may takip dito. Yun, tartanilya, yun. Yan. Torres, pasa sa ilalim dito ngayon kay Hoyohoy. Kick out. Torres, susubok mula sa labas. Mintes. Rebound, karambola, nadampot ni Hoyohoy. Mababa tayo sa 3 minuto. Salo, papunta rito kay Aparice. Elmer Aparice with a basket. Pangalawang field goal niya rito sa ating laro. Pasa sa ilalim kay Hilyare. Good hustle by Aparice. Dagisona. Nope, kickball yan. You know, clearly they want to pose up Halyare against the smaller Daginosan, but at that time, ready yung help defense on the weak side. With under 3 minutes left, kaya pa ba to? They just need 2 stops and a conversion, and we will have a ball game. Single digits inside 2 minutes. Kaya yan, execute lang. Torres mula sa 3. Mintes, rebound. Di nag-aamo yan ang magkakampi na si Med Salim. You know, communication. Hindi talaga nag-aamo yan. Sa volleyball pa yun, my ball yun ang tawag eh. My ball, my ball. So, Melo Anthony pagka mga ganun eh. Pero di na natin sabihin. Bad words yun, bad words. Hindi pwede sabihin. Pero yun na nga, no? Malamelo. Time out muna dito ang Iligan City. Magbabalik po ang inyong Chooks to Go Pilipinas Bismin Super Cup. At MLV Group, we cover all your financial needs, from accounting, financial advice, lending, and insurance, and give you reliable, personal, trustworthy service. MLV Group, with you all the way. Back to the ball game tayo. Off a timeout ng Iligan. Muli bumati tayo ng magandang gabi. Ako mahilig ako bumate, pero teammates tayo. Tulungan nyo naman kami. Share, like, subscribe sa ating mga social media platforms. Pilipinas Bismin Super Cup Official. Martin Antonio on call. Paul Joven as my analyst. Marian Batoon as our courtside reporter. Magandang gabi sa mga taga-barangay St. Peter sa Quezon City. My tatay, my coach, Coach Rene Baina. Magandang gabi sa iyo, Coach Rene, RC, at sa buong pamilya. Kay Zarin, kanyang mga anak na kabatch ko sa school noon. Yes. Laga ako nito eh. Ito yung nakahanap sa akin, kaya ako nag-national team. Okay. Tapos yung mga scouting eh, mga scouting magdo-doktor ako eh. Nakita ko ni Coach Rene. Uy, klaro. Last 2 minutes na. They need to stop here.
Last 2 minutes natin at sa atin, of course, ng Chooks to Go. Ang nag-iisang manok ng bayan. De Hoya, Lunor, good jab step. Si Singit, sweeping jumper, Halyare. 31 puntos, isang buwan na ang ibinubuhos dito ni Junji Halyare. Nag-aantay, 13 month. Halyare there, another offensive rebound and 2 points. Ang ganda ng possession. Foul na, sa baba pa lang dito kay Elmer Aparicio. Pero balikan natin, Junji Halyare. Boss Jax, baka naman. Baka naman, Boss Jax. Beke naman. 31 big points. Again, Coach Martin, medyo mahirap na to. 10-point lead with under a minute and 30 seconds left. Siguro kailangan na talagang mag-pressure sila dito. Pressure defense, whole court. They need a conversion. And maybe another 2 to 3 stops. And who knows, there's a miracle. Uy, saluduhan din pala natin ha. Snappy salute sa mga kasama natin. Sa Philippine Army, Philippine Navy, Air Force, the Marines, the Coast Guard. Siyempre mga kapulisan natin, keeping Pagadian safe. Maraming salamat sa inyong lahat. Lalo na yung mga kaibigan natin sa Taguig City. Yan ha, Tita Babes Bear, Tito Ricky Bear, retired, head ng police natin sa Zamboanga. Maraming salamat. Medyo mahirap na to. With a 10-point lead, they were not able to convert on that shot. Pero nakaagaw dito si Adagisonan. So Chris Adagisonan getting a basket. Quick timeout dito ang Basilan. So I think we'll be hanging here on the air. And we gotta stretch this, Coach, dahil marami tayong kailangan na pasalamatan. We take this opportunity again for the local government unit of Pagadian City, Mayor Samico, and all the people that made things possible. Special mention, Boss Dodong Pamaran. Maraming salamat, Boss. Boss Dati, Dodong. sa MPBL ko lang kayo binabate. Ngayong nandito ako, first time ko siya nakilala face-to-face. Okay. Boss Dodong, kaibigan na mga malapit ni Coach Zaldi Rea Lubit. Yes. At syempre mga kaibigan natin who are enjoying the action sa Cebu, sa Manila, sa NCR, dito sa Mindanao lalo. Maraming salamat. At Kuya Iron, so galing mo thumbs up ako sa'yo. Thumbs up ako. Yan ang girl dad. Oo, syempre. You know, we need to support each other. Yan, especially in this time. Exactly. Okay, Iron sinabi ko kay, sa partner mo sinabi ko kay Marian, dapat nandito ka para mahasa yung pagsasalita mo. Nakita ko nagsuot ng headset Niloloko si Marian Sabi ko, pwede. Pwede. No, courtside reporter. Depende. Analyst. Analyst din. Pwede. Back to the ball game tayo. Mababa tayo sa 1 minuto. Malaki-laki ang hinahabol dito ng Iligan. Nag-uubos at nagsusunog ng oras. Quick double on top of the key. De Hoya, nabasag, sasalaksak. Wala, tapikan ng bola. Kailangan magmadali dito ng Iligan. Hoy, pumapaspas. Finger roll, basket. 42.2. They need another stop here. I like this double team agad. Kailangan na siguro mag-foul. They need to foul here. Yeah, that's correct. May foul nga dito. Good, smart foul there by Cecilio. Masusubukan si Med Salim na medyo mukhang galing beach pa tan na tan pa si Med Diba? Ay, magandang beach na Basilan sa Zamboanga. At saka alam mo, si Mayor Hataman, si Congressman Jules, at Mayor Jim, si Sir Hajim, ng motocross. Kim Loy, mga kaibigan natin dyan. Yes, sa Zamboanga at sa Basilan. Sa Basilan, ay, guwapo kaayo. Sa laksak, binomba pa ni Lunor, wala, karambola. Quick outlet. Buhay pa to Apat na puntos lang yan Pwede pa to. They need to foul here. Maybe a quick steal or a foul. 20.1 seconds remaining. Mababa na tayo 20 seconds. Med Salim on the foul. So I think they would be shooting free throws. Yeah, penalty na. I think there was a penalty na. 2 free throws. Yun na nga, dito matitestingan. Si Med Salim. Yan, his stand line. Masusubukan. Batak din sa laro. First UAP, MPBL, P-League, you name it. Nagpa-draft na rin sa PBA, 3x3. Lahat nilaruan na. Lahat. It started with a kanto-kanto. Ano naman lahat tayo Ay, pasalamatan din natin Pasalamatan din natin
Pasalamatan natin Coach Paul. First Core Fitness Center. Yan, maraming salamat. At kay Sir Amador Balier, Sports Coordinator ng Pagadian. Ganda ng oval. Oo, maganda. Good foul there by Dagonisan or Cecilio Jr. rather. Oo. So time out dito ang Basilan. Crucial to. Basilan VS Riders. So I think we'll be hanging on the air here because we want to see ano ang itatakbo dito ng Basilan. Because this is just a 4-point game, 13.1 seconds, 77 to 73. Coach Paul, you're inbounding on your sideline. What do you want to see and who do you want the ball to get to? You know, if as much as possible, I want to have the ball. Siguro kay Luciano, yung hindi maganda yung shooting sa free throw, maybe a quick steal kung wala 2 to 3 seconds, foul agad. Kasi nga, the time is not on the side of Iligan. It's a 4-point lead by Basilan, and who knows, dalawang free throws na miss so that we can have an overtime. At antabayanan niyo hindi lang po ito ang aming offering for today. We have a second game, Rojas, katapat Pagadian. Diyan naman po kayo kayo'y tumutok sa inyong Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup. So baseline inbound. Oh, check that. This is free throws for Ced De Hoya. Icing Cedric De Hoya. So tingnan natin if Cedric De Hoya, their veteran, can give a little more caution for the action dito ng Basilan. Mintes ang unang tira. Tingnan natin how many timeout meron pa ang Iligan dito. So De Hoya on the free throw. Ito yung tama. Mayor Jules, Congressman Mujib, and Governor Jim. So last 11 seconds tayo. Sasalaksak. Pasa sa ilalim. Ganda ng depensa. Subok sa labas. And I think that would be it after that attempt. Pero mo ang basket pa tong last shot na to. So that basket will count. Our final score would be 78 to 75 pending that review on the last basket. Big win here to start off the season and continue the winning streak to 14. Wow. Basilan 14-0 sa almost new players still continuing the tradition. Yes, at of course, congratulations. Ito, itatama ko na. Para sa ating mga kaibigan sa Basilan, Mayor Jules Hadaman, Congressman Mujib, and Governor Jim. Okay. Maraming salamat po. Daghang salamat. Daghang salamat. And you know, if we talk about the whole game, you know, wala na kailangan pag-usapan pa. Who will be our manok ng bayan best player of the game? Oh, sure ball yan dahil nabanggit natin na bagong roster as our final score, 78 to 73. A big game para sa Basilan. 14-game winning streak. The Peace Riders really solidifying their claim. So there you go. It's hindi pala siya counted. So the final score is 78 to 73. Wagi ang Basilan kontra sa Iligan City Archangels. So we're still waiting. For the final score for this ball game because there was still a whistle. Basket counted for Jack. Basket count. And may foul pa. May tawag pa. May tawag pa. So, hindi narinig. So our technical head, sila Sir Ray here, gave us the heads up. There is still a call. Yeah, for formality's sake, 1.7 seconds left on the clock. And 0.7 and one play. 0.6 rather. Made or miss, tapos na to. Made or miss, tapos na to. Pag minintis, kahit itip, down by 3. Palabas. Tip, palabas. Alley-oop. Ay, grabe kayo, yun. Ay, grabe kayo. You'll never know. The ball is around. So, Jack Hoyohoy, hindi pa tayo tapos dito, Meron pang free throw dito si Jack Hoyohoy. Anong gagawin nila dyan? Yung mga ginagawa sa NBA? Papa-technical?
pagka na-shoot yung free throw, Hindi, technical. wala na yun eh. Binawal na nila no, sa kasi FIBA. nga, before, Experience. experience. Paul Westphal, no? Late Coach Paul Westphal. Yung Phoenix Suns eh. Kevin Johnson, Charles Barkley, their time. Yan. So, on the free throw line, hindi ba tayo tapos dito on the festivities for your first game? Unang sabak ng inyong Pilipinas Vismin Super Cup. So, medyo nagka-delay pa doon. Oh, yung time na tagalan. Kasi pag tama ng ring, tumalbog, buzzer na yon. So, there you have it. So, that's the final score. 78-75. 3-point win for the Basilan BRT Peace Riders kontra dito sa MFT Iligan City Archangels. Pinag-uusapan na natin kanina, walang kaduda-duda. Nico Panganiban, maganda ang inilaro. As support, Dennis Da, pamedyo-medyo. Pero overall, the Basilan team played as well as they could with a new set of players, continuing their winning streak papunta rito sa ating second conference. Unbeaten for 14 games ang Basilan. Habang inaantay natin ang ating best player of the game, great defense by Iligan towards the end of the game. Yeah, they were there. Ang problema lang, it's just a matter of converting those possession. Hindi lang talaga sila ka-convert when they want to cut down the lead. So ang ating best player of the game, ang ating manok ng bayan, walang inaatrasan at hindi mapipigilan. Yan ating manok ng bayan, natin sa atin ang Chooks to Go, ang nag-iisang manok ng bayan. Walang iba kundi ang mama na nagbuhos ng isang buwan. Boss Jax, baka naman matindi to. May ang ating best player of the game kasama ni Marian Bataon. Marian, sino ang kasama mo? Yes, Paul and Martin, here I have the Chooks to Go Manok ng Bayan best player of the game, Junji Halyare. Junji, ano ba yung key factor na ginawa ng team nyo to win this game? Sinabi lang sa amin ng coach namin, tulong-tulong lang kami para manalo. First game namin, bago lahat ng player, 2 araw pa lang kami nagpa-practice kaya wala pa kaming sistema talaga. Kaya ang sabi ng coach sa amin, tulong-tulong lang, effort lang, walang bibigay. Pare-parehas naman siguro wala sa kondisyon kasi bigla lang din yung game na to. Sabi nga namin, ang magpapanalo lang yung magkaisa kami, yung goal namin na manalo. At also, ano pa ba yung mga future plans nyo to defend the crown of Basilan BRT Peace Riders? Isa pa yun, kasi nga depending kami, sabi namin, hindi porke puro bago player, puro kami bata, papatalo kami basta-basta. Sabi namin, lalaro kami kung anong, papakita namin yung talent namin para maipakita rin sa iba na kaya din namin. Any greetings to our fans who are watching live? Greetings. Unang-una, nagpapasalamat ako sa Panginoon na binigyan niya na opportunity sa amin na makapaglaro ulit, makabalik sa larong ito. Saka nagpapasalamat ako kay Mayor Jules Hataman, kay Kong Mujib Hataman, kay Gob Jib Hataman, Saliman, Councilor Hejem Purigay, kay Mayor Hani Bad, Mayor Dada Hataman. Congrats Lance Jul Kipli sa bagong business nyo. Pinom Sportswear, MMP, Construction, yung family ko na nanonood, binabati ko rin sila, yung girlfriend ko na si Arian Benaflor. Maraming salamat sa suporta nyo. Saka yung tropang Malagasang, tropang Imus, saka tropang Perth, binabati ko. Kay Kapitan Mayo, kay Boss Elbo, maraming salamat sa suporta nyo. Thank you so much. That was Junji Halyare, our Manok ng Bayan best player of the game. Now I will turn you guys over to Paul and Martin. Maraming salamat, Marian. Junji Halyare, wala pa sa kondisyon. 7 points conference ay napapangiti. Nakikita pa tayo. 31 points. And his 13 points in the third quarter was second highest when it comes to production. Sumunod lang yan sa pambato na si JB Bantilla. Sapi, MVP. Oh, si Safi, JB. Former USJR. At dagdag pa yun, 6 rebounds and 2 steals. What a game from the king, the new king of Basilan. The new king riders. The new king rider. Yan. Pwede, pero depende. Final score natin, Basilan BRT Peace Riders, 78-75 para sa
MFT Iligan City Archangels. Para po sa lahat ng bumubuo dito ng inyong Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup second conference. Ako po si Coach Martin Antonio. Coach Poloven, parting shot for you. Hindi pa muna. Pagbibigyan pa kita dahil may isa ka pang laro mamaya. Para po dito sa ating unang laro, I'll wrap this baby up and then pass it to the next guy, Nino Abane, to bring you Rojas City going up against the host team, the Pagastian City Explorers. Ito po ang inyong Chooks to Go Pilipinas Vismin Super Cup Ato ni Bay.